Thank you, sis. Miss Victoria, thank you.
Thumbs up ng host. Thank you, thank you. Mega shout out. Dikit na ako kay lumabas niya, dikit niya sa akin. Dikit na ako kay Ate Tigit, kaya lang umalis siya, dikit niya sa akin. Ay, bakit sis lumalis? Hindi, nire-review lang yan sis. Melinda A, thumbs up dan host, mega shout out. Thank you, thank you. Thank you, guwapa. Salamat. Melinda A, ala. Saan ka ba, guwapa? Dito ka ba sa Madrid? Parang dito ka ata sa Madrid. Tingin ko lang, ha? Thank you, ha, sa pag-ano. Hindi to, sir. Mega shout out. Salamat sa, ano, sa thumbs up dyan. Thank you, thank you. Salamat. Music lang ako, wait. Madrid yan, kilala ko yata yan. Oo, ata nakadikit ko yan kay ano, kay Rods ata o kaya ano, kay Sul Paloma. Paloma ba yun? Oo, one time pumunta ako sa premiere niya ni Melinda. Ayan, pumunta ako once nung nadikitan kita, pumunta ako sa LS mo. Thank you, guwapa ha, sa yung ano, pagpunta. Mega shoutout sa inyong lahat. Mega shoutout sa 5 million people in the house, guys. Thank you so much. Ayan, tinatry ko kasing mag-LS na ng gabi. Kasi magpapa-entry ako, guys. Ay bababa akong bahay. May ibababa akong bahay, pwede kayong magbakas. Then ano lang, hashtag lang, hashtag ano, New Year. New Year daw. Ayan. Mainit ata, parang mainit. Salamat ha sa inyong pagpunta sa aking LS. Try kong mag-LS na ng gabi. Kasi magpapa-entry ako for ano, New Year. Kasi may grand raffle ako, guys. Thanksgiving raffle sa January 1. Thanksgiving namin ni RPTV. Parang ang init ng pakiramdam ko. Gahanap akong music. Kasi mahirap na makopyright tayo. Sabagay, hindi naman totally yan. Ano lang nga. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ng pinang labi mo ang lagi kong hinihintay.
Chismisong mga. Ang family. Northern Summer Mix DJ. Christina, ano yung GC na sinasabi mo host? Mangisda muna ako, main ko. Ayan, sige, sige. GC sis, may GC kami na hindi naman totally GC na stricto ba. Kung gusto mo lang mangisda, gusto mo kita. Doon pwede kang magbaba ng bahay, pwede kang magbaba ng premier, pwede kang magbaba ng LS doon. Walang sa pilitan, pwede kang mag-support, pwede kang hindi mag-support. Depende sa'yo kung ano yung available mo, pwede naman kumbaga, nag-aano lang kami ng magkakaibigan. Kasi walang sapilitan, kasi may mga GC na sapilitan. Kailangan mong mag-support. Doon wala. Hindi ka pilitin kung ayaw mo. Hello sis, Mary and 13 Lives. Ayan, mega shoutout sis. Kumusta ang Moni? Moni ka na. Thank you sa pagpunta. Ayan, nakaraos ka na rin sa pag-LS. Tamsak na po host. Ayan, thank you sis. Thank you guys sa inyong pagkatamsak dyan. Ayan, thank you. Baba ka Maylinda baba ka ng bahay, pwede kang dikitan dyan. Yung mga hindi pa kadikit. Boss Gloys, thank you nandyan si Boss Gloys, hindi lang nagbabakas. Okay lang host. Okay lang ba? Okay lang. Okay lang ba? Ayan. At least nakaraos na. Ayan. Ambot man si Boss Clutch. Papi ka dyan. Thank you, Just Craft and DYS. Hello, ate. Uy, na-miss ko to. Ang tagal na hindi nagpunta sa aking LS. Mika, shoutout sa'yo. Ayan, guys. Magbababa ako ng bahay. Pwede nyo bakas kayo sa ibababa kong bahay para may entry kayo, guys. Entry, guys. May parapol ako by January. May parapol kami ni RPTV. Ano sinabi na sa inyo? Bakit nag-Russia siya? Ayan. Boss Clue Channel, shoutout po. Ayan. Tingnan mo, binaba ka ni Nightbot. Boss Clue, guys, yung mga binababa ni Nightbot, pwede niyong dikitan yung mga hindi pa kadikit. Oy, Joyce Craft, NDI. Wise, ayan. Baba ka na, nga, kasi time difference natin. Ay, ganun ba? Mag-LS na ako ng gabi, pero hindi araw-araw kasi may trabaho ako. Tinatry ko lang kasi may pa-entry ako, guys. May pa-entry kasi ako. Kasi hindi ako nag-run LS nung namoni ako, lahat-lahat. Isahan na lang para tipid. May pa-entry ako, guys. May ibababa akong bahay. Tapos ninyo, bakasan ninyo. Ay, natawa si Boss Floyd. Natawa. Para tipid. In love ka talaga. Pareho. Ayan na naman si Nightbot. Natawa ka talaga, Boss Floyd. Ayan. Hey, amiga, LS ka now. Yes. Amigo, mag-LS ako kasi magpa-entry ako. May pa-entry kasi ako. By January 1. May may parapol ng Chika sa Kakash, tsaka WH. Yun lang. Para lang Thanksgiving din namin ni RPTV dahil parehas na kami muni. Tapos nung namuni kasi ako, hindi naman ako nagpa-thank you, walang kaya isahan na lang para tipid. Mahirap buhay. Andyan na naman si Nightbot. Ay, na-miss ko mga anak ko, host. Dun sa tugtog mo po, host. Ala! Ay, sorry naman, sis.
Dati ganyan ako sis, nung nandun pa sa Pilipinas mga anak ko, pag nakakadinig ako ng ganyan, naiyak ako. Pero okay na ako ngayon, kasi nandito na sila. Ay, wow, yayamanin, may pa-Gcash. Di naman. Alam mo, yung sweldo ko, ibibigay ko rin. Sabay ganun. Ibibigay ko rin sa inyo. Every time nag-check ako, too late na kasi katatapos mo lang mag-LS. Ah, okay. Oy, Joyce, baba ka ng bahay para ano, ha? Joyce, baba ka ng bahay kasi hindi mo pa yan nakadikit yung iba na mga nandiyan. Naalala kita ka. Kasi dito ka na nangingista dati. Monica na ba, gwapa? Tawa ka dyan, ano ha, JB Custalis. Wala ka dyan. Mag-usap kayo ni Nightbot dyan. Hindi kanina Boss Lloyds yung yung Nightbot ko kanina, hindi naka-on. Kasi ang sa Google ko is si Ray pa ang naka-sign in. Kaya pala hindi gumana yung Nightbot ko kanina. Magpa-member ako sa iyo, ate, ha? Oh naman, thank you, guwapa. Namuni ka na ba? Namuni ka na? May ibababa ako. Pops DTV, thumbs up po. Mega shoutout, Pops DTV. Kumusta, amigo? Salamat, ha. Hindi pa. Grade 6 pa rin ako. Nag-stop ako nung naglagasan. Ay, ganun ba? Ah, sayang naman. Ayan, bigyan kita ng jacket, Pops DTV. Baka gusto mong bumaba, amigo, ha? Nag-i-LS din to, guys. Nasa, I think, Doha o Dubai siya. Ganun. Matagal ko na rin tong kilala si Pops DTV. Ayan. Bicolano Vlog, thumbs up dan manay. Mega shout out. Bicolano Vlog, wow. Bicolano Vlog, thank you, ha. Nadikitan ko lang nun to kagabi. Nangista ako, guys, kagabi, si Bicolano Vlog. Ayan. Mega shoutout sa iyo, Bicolano Vlog. Ayan. Kumusta ang aking mga kapatid na taga Bicol? Kumusta ka mo? Kumusta sa indong lugar? Okay lang ba? Grabe ang bagyo sa atin. Ah, okay, kaya pala. Oo, kanina. Kaya, bago ako nag-start, Boss Bros, inayos ko na kasi sabi ko, maabala na naman kita. Pinag-aralan ko na. Ayan, baba ko bahay, amigo. Sige, baba ka, may mga bago. JP Custalis. Mga bago yung iba. Si Pops DTV, ayan, hindi yan laging nagpupunta kasi busy yan, may trabaho din. Ayan, si Bicolano Vlog, bago kong kadikit yan, kagabi. Okay man sila doon. Dito ako ba rin? Oo, nakita ko nakita mo pa yung bakas ko sa'yo kagabi? Nangisda ako kagabi kasi naglalagas yung aking banana. O, sa mga nandyan po, Pinas, ingat po kayong lahat. Oh, sis Helen Over. Ayan, hola, mega shoutout sa iyo, sis Helen. Ayan. Bigyan kita ng jacket, sis. Pwede kang magbaba. Mega shoutout sa 10 million people in the house, guys. Ayan. Kwentuhan tayo. Kumusta yung mga ano ba yun? Kumusta yung mga pamilya natin sa Pilipinas? Thank for the thumbs up. Ayan. Host, thanks, host. Ayan, bahay ko, pasok. Ayan. Nagbaba si JP Custalis, guys. Pwede kayong magbaba, ha? Maghanap lang ako ng may ibababa akong bahay, ha, guys? Pwede kayong mag-comment doon, ha? Magbakas kayo para mapasok kayo sa entry. Ayan, padikit, guys. Balikan ko kayo. Ayan. Baba ka ng ha? Bicolano para makarami. Ayan, wow, Shebet. Prison Moms. Ayan, mega shoutout sa wow, Shebet. Ayan, nandito yan sa Europe, guys. Kaya gising pa yan. Nakakaya. Roses Helen Lavo. Bakit, sis? Yes. Oo. Hi, everyone. Ayan, Merry Christmas, guys. Kahit na marami tayong pinagdadaanan, ha. Positive lang. Ang importante, buhay tayo, guys. Buhay yung pamilya natin, kahit baha talaga. Ayan. Ito gamitin ko, hindi ako makalabas sa isang ilis. Sige lang, sis. Sige lang. Walang problema, sis. Ayan. Thank you, sis, ha, Helen. Thank you, ha. Baba ko ng guys. Magbakas kayo, guys. Din doon ako magkukuha ng entry. One entry, guys, para sa Grand Raffle ko sa January 1. Ayan.
parapol namin ni RPT. Pasasalamat sa inyo. Babalik ko rin sa inyo yung mga binibigay nyo sa aking tulong. Thank you ha. Salamat. Ayan guys, nagbaba si Sis Helen. Baka na busy lang ako ate ha. Kasi naggawa ng lunch para sa estudyante ko. Ayan, sige lang gwapa, sige lang. Ayan, kinausap ka na ni Nightbot gwapa. sige lang gwapa. Sige lang, thank you ha sa hindi mo ako nakakalimutan. Hindi rin kita makalimutan kasi hindi ko mabasa yung pangalan mo. thank you, salamat sa inyong lahat. Ayan, may pa-heart si Sis Helen. Thank you so much. Nandito yan sa Madrid guys. Baka hindi nyo pa kadikit. Ayan, Kabayan Helping Hands, nandiyan. Thank you so much. Ayan, game. ano yan? Who's Glitch? Unfortunately, YouTube does not support retrieval setting of stream game at this time. Ay! game daw, sabi ni Boost Glitch. Ito talaga, Boost Glitch, ha? Guys, ibababa ko yung mga yung mga hingisda dyan. Bababa ko yung mga member ko, guys, ha? Paki-support naman yung mga hindi pa kadikit, ha? Yes, ate, pag may gusto magbisita, ito ang link ko. Magbalik ako pagkatapos ng aking gawain. Ayan, sige lang, gwapa, sige lang. Boss Gloyd, shout out, Merry Christmas. Hey, tumatanggap na kami ng BAM, ha? Lakas na makapasto. Background. Oh. Oo nga, eh. Para masaya, wag tayong masyadong nakaka-stress kasi pag hindi tayo, yan, Boss Gloves command mo? This channel are available. Wala. Guys, isa-isang ha? Baba lang kayo ng bahay yung mga bago dyan, guys. Love. Thank you. Jeppy Costales, nag-ano ka ba? May trabaho ka? Guys, magbababa ako ng ng isang video ko ha. Magbakas kayo guys para may entry kayo. Doon ako kukuha ng entry. Ayan, cool. Ayan, ano ba yan si Boss Gloys? Naglalaro ata siya. Invalid daw. Oh, ikaw talaga. Invalid daw sabi ni Nightbot. Wala ka dyan. Nag-ilis kanina si nandun ka ba, Boss Gloids? Nag-ilis si yan? Guys, magbakas kayo dito sa baba. Yes, nag-work ako kanina hanggang alas 4. Pero ngayon wala na. Bakas kayo guys, dito ako kukuha ng Hala, nagpa-member na si Uy, gwapa, thank you so much ha. Salamat sa support. Ayan. Ay, Uragon member ka dyan. Uragon member si gwapa. Uy, thank you so much, gwapa ha. Salamat ha. Sa pa-member ki ate. Thank you so much, gwapa ha. Ayan guys, bakas kayo para sa entry guys. Yung binaba kong panoorin ninyo. Panoorin nyo guys. Para makapag-entry, sulat ako ng kung sino ang nandoon. Then, may one entry na. Pag lagi kayong nasa LS ko, di makarami kayo. Maraming entry. May GCash guys. Makatulong din kahit papaano ba. Kung hindi naman sa inyo, di ba, pang regalo sa Pilipinas, yung mga nandun sa Pilipinas, kasi ang hirap ng buhay pa. Nakaiyak. Ayan, thank you, Boss Gloids ha. Thank you, gwapa ha. Salamat sa sa pa-member. Ayan, guys, dikitan ninyo si ha. Wait lang. I-add ko siya sa sa Nightbot ko kasi
Thank you so much, Guapa, ha? Salamat sa ano, ha? Sa support talaga. Tagal tayong hindi nagkita, pero naalala mo pa rin ako. Thank you so much. Ibaba ko rin yung bahay ni ano, ha? Baka hindi nyo pa kadikit, guys. Si Kuya Ben kanina kasi nagpa-member siya sa premiere ko kanina. Ayan, Kuya Ben. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit. Then si Jess Ara. Ayan. Padikit naman guys yung binababa ni RPTV. Ni Nightbot guys. Ayan yung bagong member ko si Kuya Ben, kaibigan ng UK guys. Napaka-supportive. Uragon din yan. Bicolano din. Ayan. Thank you so much guys ha. Ayan. Sana all member ha. Ala pa kasi RT Asad. Ayan. Okay lang yan. Walang problema. Bicolano Vlog. Thank you. Balikan kita. Wait mo lang. Ayan. Was si Helen Lover Dan full package. Ayan. Thank you, Bicolano. Bicolano Vlog. Nightbook dikit kalimba. Thank you, Bicolano Vlog. Magsipag ka lang. Alam ko, baby pa yung bahay mo, Bicolano Vlog. Mag-una ka dyan. Binababa ni Ate Bicolana. Mga member yan ni Ate Bicolana. Ano yan? Mga legit and so very organic yan. Kaya wag kang mag-alala. Pag may bakas ka doon, kasi maganda yung ano niya. Alam ko maganda kang magbakas. Kahit baby pa yung bahay mo, marami kang ano. Maganda yung bakas mo. Nagustuhan ko yung bakas mo. Kagabi. Tamang bakas lang guys ha. Tamang bakas. Kung ano yung pinanood yun ang ano natin ha. Yung iba dyan na ano. Ayan. Para mas maganda naman masaya yung ano. Manonood sa atin. Ayan. Bababa ko yung bagong member natin guys ha. Wait lang. Wait lang. Ang mga member ko dyan ha. Huwag kayong mag-ano. Magtampo, wait lang. May lakad lang ako kay Nightboot. Minis na ako kagabi. Tapos naglagas naman siya. Sana bumalik kasi minsan binabalik naman. Parang nire-review lang ba ni Tatang. Wait lang ha, Diyos. Crabs. Itong kantang ito nakakaiyak. Ang gustong-gusto ko to. Ng panahon, ganyan. Ngayon. Hindi pa yung bahay pala ni 600 pa lang. Lagay ko lang kinightbook guys. Si ano yan. Thank you for the love. Maaga din kasi ako lumabas kanina. Kasi nandoon si Madam. Pinauwi ako maaga. Next week na naman, mayroon naman siyang Hindi na naman daw siya papasok. Nabait tayo na naman ako. Webes. Ay, naku. Makabulo. Mabuti, pinapaalam niya. Hindi ako tigsusurpresa. Kaya alam ko kung mag-a-adjust ako. Ganyan-ganyan. Guys. Mahirap may amo. Ang init ng pag-ibig mo. Thank you for... Ayan guys, ibababa. Sis Victoria. Wait lang. Ayan, si Sis Victoria guys, nandaan. Guys, baka hindi nyo pa kadikit. Nag-ELS din yan. Ayan. Ano ba yun? Ay, not you again games. Mega shout out, my friend. Hello, mega shout out. How are you, my friend? Thank you for coming to my ELS. Ayan. Ayan, mag-i-English tayo dito. Ayan, hello, Rosie, my friend. Andyan si... Ano yan? Thank you guys ha. Salamat. Si
Tingnan natin ito guys kung okay na yung ano. Shout out to you, our host. Ayan, not you again games. You can drop your link. Please, not you again games. Hello, mega shout out sis. Janet Gamit, thumbs up madam. Christy Mix Vlog. Ayan, mega shout out ang mga ano. Team Tagay. Mega shout out. Ano guys, salamat. Blue jacket, wow. Harang pa daw siya. Thank you so much guys ha. Salamat sa mga pumunta. Thank you guys. Yung binababa ni guys ni Naikot guys, paki-help naman guys, paki-help naman. Baka hindi nyo pa kadikit guys. Please baka naman. Who is Nightbot? My friend, the other hand, kumusiyama in English. Right hand. Ay, my friend, not you again games. Nightbot is my right hand, you know? It's my helper. Aray ko. Where's the mix vlog? Janet kami, hello sis. Ayan, just cross the Wise. Ayan, mega shoutout ko pa. Thank you. Salamat sa pop member ha. Estrella Fernandez Mendoza, hello po. Ayan guys, thank you so much guys. Guys, may pinapa si Bicolana. Guys, baka naman gusto nyo magpa-entry ha. Titingnan ko yung kung sino ang nagdikit. O nagbakas pala doon sa binaba ni Bicolana. Bakas kayo guys para may entry para sa Grand LS pa rin, parang Grand LS. Thanksgiving LS ni Bicolana sa kani RPTV sa January 1 guys. May parapol kami. Gcash saka cash and WH. Bakas kayo para sa entry guys. Doon ako magkukuha ng of course, Bicolana sa way. Ay, nako naman sila. Ayan, thank you, my friend, not you again games. Ayan, you can, drop your link if you want. Ayan, tanggal lang yung stress. Ayan, thank you. O nga eh. Give me your heart, darling, for Christmas. Ayaw na yung give love. Ng pag-aaral, nagtitipon-tipon, pinagkakaluhan, kahit anong mayroon, sa ugali ang makita ko bago, taon sa Baba ko yung guys si ha. Yung binababa ni Nightwood, pwede yung dikitan yan ha. Ayan, nagbaba si Not You Again Games. Napaka-supportive niyan guys, si Not You Again Games. Taga-America yan siya. Las Vegas guys. Ayan, amiga, ayan nagbakas na ako ng video mo ha. May entry na to. Yahoo! Oo, one entry, one comment doon. One entry. Titingnan ko para para masulat ko na. Pasok na po kayo sa bahay ko. Pasok. Ayan, pasok kayo. Guys. Si Boss Blues, ano kaya yung tigsasabi niya? Ayan, I will go support boss. Ayan. Okay, Not You Again Games. Thank you so much, my friend. You can connect to the other people there, okay? Ayan, salamat. Say salamat in Tagalog. Salamat. Sis Janet Gamit, thank you sis ha. Nagbaba ng bahay si sis Janet Gamit guys. Please connect naman guys kay sis Janet Gamit guys. Yung mga hindi pa kadikit, please pa-support naman guys. Ayan, mega shout, be right back. Ayan. Okay. Thank you, my friend. Tingnan ko yung nagbakas doon guys. Baka naman para masulat ko guys. One entry na yun guys. One entry na yan. Ayan. Si Boss Gloyd talaga. Wow naman si Boss Gloyd. Hindi pa tatalo yan si Boss Gloyd. Thank you so much Boss Gloyd ha. Ayan.
every guys, every day, iba yung aanuhin ko, ibang, sa mga member ko, ibababa ko yung bahay, doon din kayo magbabakas. Ibababa ko yung ngayon ako muna. Din sa mga susunod na araw, yung mga member ko, ibababa ko yung bahay para magkaroon ng ng komento. Doon din ako magkukuha ng entry. Huwag kayong mag-alala mga members ko kasi yan, sa susunod ng mga araw kayo ang ibababa ko, din magbabakas yung mga nandito. Ayan, thank you so much. Unang Pasko, lalong hatid ang ihip ng pag-asa. Mag-subscribe to the channel. Alala mo yun na. Dan manay kay Kuya Ben, harang. Naharang din ako dito sa iyo. Ayan, Bicolano Vlog. Thank you so much ha. Salamat. Mangisda ka lang Bicolano Vlog para mas madali kang makakuha. Ang hirap pa naman ngayon makakuha ng yan. Yung mga kung gusto mong mangisda, lahat ng mga lahat ng mga member ko na nasa description box ko, lahat mahigit 20 yan. Babalikan ka niyan. Ayan, nandyan pala si Michelle. Ayan, wait lang ha. Ito si Michelle, dikitan mo. Bicolano Vlog, Michelle. Wow, syempre, thank you, guwapa ha. Salamat sa BG. Thank you. Sa harang daw siya. Commercial. Naglalaro si Boss Lloyd. Pagkasamang pamilya, walang katumbas. Ayan si Michelle, dikitan mo Bicolano Vlog. I-help kita pag pag lagi kang nandito sa akin, i-help kita sa WH, pag yan. Kaya pag yan, marami dyan bahay na pwedeng dikitan, mga legit, saka mga nag-e-LS yan. Yung mga binababa ni Nightbot, mga member yan ni Ate Bicolana, kaya wag kang mag-alala. Ayan, lahat naman ng binaba ni Nightbot ni Nisa. Ayan, thank you ha, salamat ha. Alam ko naman maganda yung kahit nag-uumpisa ka pa lang, maganda yung mga komento mo sa Kaya salamat ha, salamat. I-note kita nga dito, wait lang. Bicolano Vlog. Saan ba sa Bicol yung mga pamilya mo? Bicolano Vlog. Mayroon napuntuhan, ilan 3 ata yung taga Bicol kagabi, na nadikitan ko kagabi. Noted naman nakasave ka na sa akin, lagi ako dito. Wow, thank you naman, salamat. Salamat talaga. Ayan, thank you ha. Guys, yung bababa ko yung bahay ha. Ayan si Boss Glow 12. Ngayon lang, 2 weeks na si yan. Ay, ayan, sige. Ayan si Juice, may entry ng mga entry ngayon. Ayan, 1 entry guys, 1 entry. Yung mga bago ngayon guys na nagbakas doon sa si JP Postales. Postales official, ayan. One entry. Mahirap din mga para-parapol, pero tsagaan ko para pasasalamat din sa inyo. Ayan, harang, patunayan ko yan. Sabi na Roses Helen Lover, ayan. Post try mo daw i-type to. I-type ang alin Boss Gloids. Ako? Talaga si Boss Gloids. Alin ang type ko? Commercial? Alin? Sorsogon manay? Ay, Sorsogon. Okay lang ba doon sa Sorsogon? Hindi masyadong ng bagyo. Kasi sa parte sa amin, yung iba grabe sa sentro sa amin, pero doon sa may parte sa amin hindi naman. Awa ng Diyos.
Ano? Alin ang i-type ko, boss? Thank you, mega shoutout sa 12 million people in the sis. Baba ko yung ano para makapag-ano kayo. Dan ako kay Miss Mona, hindi ako nagbakas, kalimbang lang. Ayan. Michelle, nandyan ka na. Nadinig mo si Bicolano Vlog, nag-ano daw, hindi na lang siya nagbakas. Ay, okay man dun sa amin taas na lugar. Try ko lang kung gagana. Ma'am, sagana sa harang yung attendance video mo. Hihi, sana all, ayan. Thank you, wow, Shebet. Monica na ba mo, wow, Shebet? Monica na gwapa? Para mailista kita, hindi naman kita nabibigyan ng WH. Ayan, True Love UK. Mega shout at True Love UK. Kagabi ko to nagkaanohan. Ayan. Thank you so much sa mga sa mga bago, guys. May mga bago tayo, guys. Baka naman. Ayan, baka mamisda kayo, guys. Ibababa ni Nightbot yung Ayan, pati si Jo. Tingnan ko nga kung okay. Di pa po. Di pa. Wait lang ha. Ayan. Wow, Shebet. Sige nga, mamaya kita. Yan. Hindi kami nag-GLS. Ayan. Okay. Guys, pa-support naman kay Diyos. Ayan. Binaba ni Nightbot. Yung binaba ni Nightbot, guys. Yung bagong member ko, guys. Ayan, si True Love UK, nagbaba ng bahay. And then si Joe Costalis. Yung mga binababang bahay, guys, please support naman. Yung mga anak ko ata, nag-computer na naman dahil malabo na naman ang aking yan. Blurred na naman. Hindi masyadong maganda ang internet. Kahit sa trabaho ko, nag-loading. Guys, ibababa ko yung magbakas kayo dito, guys. Magbakas yung mga hindi pa kadikit ni Ate Bicolana. Pwedeng impatamsak naman, guys, ha. Then magbabakas kayo dito, guys. Dito ako magkukuha ng entry. Iba lang kasi yung title ko, iniba ko lang kasi nga tinatry ko lang muna, pero sa susunod ang title ng aking LS is pa-entry talaga to for January 1. Dahil parang Thanksgiving namin, LS. Kasi hindi ako noon nakapagpasalamat sa mga tumulong sa akin sa WH. Ayan, recommend 30. Try mo yan kung lalabas ang ads. Ayan, wait lang, Boss Floyds. I-copy ko na lang. Ayan. Pwede bang i-copy siya? Hindi. Ay. Ayan. Hala, ox lang po. Maraming salamat sa pag-play. Ayan. Walang problema. Gwapa. Wait lang. Thank you sa parang-harang dyan. Si Helen Lover. Thank you ha. Salamat. Lina Di Guzman, hello po. Mega shoutout. Sorry naman, gwapa ha. Ayan, mga bagong kadikit ko, guys. Nangisda kasi ako. Ayan. May jacket ka na, Lina Di Guzman. Pwede kang magbabagwapa ng bahay. Yung mga pinababa ni Nightbot. Padikit naman, gwapa ha. Ayan. Marami kang may isda dito kasi marami akong member. Ibababa ni Nightbot, ha. Ayan, Christina, 11:22, balik sa True Love UK. Okay na po, bukas muna ako balikan. May tamang bakas naman. Ayan, thank you, sis. Christina, thank you so much. Bakas kayo dito, guys, sa ibababa ko, ha, para may entry kayo. Entry. Kung hindi nyo kailangan, di pwede nyo ibigay sa Pilipinas kasi sa Pilipinas naman talaga ang nito. Bakas kayo para sa entry. May 3 na nag-entry, guys. May 3 na. Lagi naman akong nakasupport sa iyo, host, kasi mabait ka. Ay, mabait pagtulog, sis. Ay, salamat naman, sis, ha. Thank you so much sa na-appreciate. Mabait ako pagtulog, sis. Thank you. Sis Christina. Guys, yung mga nagbababa, please naman, ha, pa-support naman. Salamat sa iyo, True Love UK. Balikan kita, no worries. Ayan, guys, magdikitan kayo, guys.
Ayan, sis Helen, thank you, thank you. Baba ka ng bahay, sis Helen, ha? Mundo ay may Ito mga member ko, guys, bababa ni Nightbot. Wait lang, ha? Para ano. Tapos magbakas kayo doon sa inaano kong ano. Wait lang. I-ano ko lang yung mga ano ko, member ko, guys. Ito, guys, paki-ano naman. Yung mga bago dyan, guys, please, pagdikit naman. Kung gusto niyo yung mga isda, ayan, mga legit lang. Kaya iba-iba kasi yung oras namin, may trabaho. Kaya babalikan kayo, magbakas lang kayo ng tama kung ano ang napanood ninyo. Mas mainam the other day kayo magbalik or palipasin na ninyo ng ilang oras, ha? Huwag kayong Boss Gloids done. Ayan, full pack. Ayan. Ayan, Boss Gloids channel. Bicolano Vlog. Ano yan? Napakabait niyan. Amigo namin yan. Nandyan yan sa Norway. Kaya huwag kang mag-alala. Very supportive din yan. Mana, tagal ko nang nakabalik. Nakaharang ako lagi. Ayan, anuhin mo na siya. Ano yan? Skip mo na harang pag mahaba na, magmahaba na. Skip ninyo ang harang pag mahaba, guys, ha? Para makapangisda kayo, para makapangisda kayo. Yung mga bagong members ko, guys, please pa-support naman, pa-support. Ayan. Ibababa ni Night, nagbakas babalikan ko yan. Ayan. Harang, ang harang uli. Guys, pag mahaba, guys, pasok kayo. Huwag kayong magtambay sa labas. Okay lang. Ang importante mangisda kayo. Para mas makabanana, lalong-lalo na yung mga baby pa yung bahay. Guys, sipag lang, guys. Alam nyo, pag may tiyaga, may bulalo. Lagi ko naman tinatapos mga harang. Ay, thank you naman. Bicolano Vlog. Kadakol akong nagsusupport sa na taga Bicol, kaya stay ka lang dyan. Dahil iba kasi ang LS ko, Sabado at Linggo, kaya lang may pa-entry ako, kaya nag-LS ako ng gabi dito. Gabi dito sa amin, alas 9 ng gabi, ng Webes. Itry ko kasing mag-LS talaga ng weekdays na gabi. Kasi wala naman kaming nag-LS, yung mga kaibigan namin, ayaw naman, kaya itry ko talagang Thanks so sayan. Thank you sis Helen. Pag may tiyaga, may laing. Ha. Aray ko. Kamans ad. Kamans ad, boss. Ano ang kamans ad? Napindot. Si Boss Gloids talaga. Kamans ad. Tingnan ko nga. Ano yon? Kamans ad. Ayan, sa mga di pa dikit pa, yakap po. Ayan, yakapan kayo, guys. Maglablaban kayo. Blurred talaga yung camera ko, guys. Ayan, iyo manay, estimo na ako dito. 11:20 Middle East. Okay. Oo. Di yan, Aray ko. Anin ba? Kanina pa ako nagsidikit dito, amiga, sa mga nadikta mo. Bikini men, wag nyo akong kalimutan. Ayan, basta may tamang bakas, guys. Tingnan ninyo, guys, yung mga ninyo, ha? Yung mga channel ninyo, ha? Pag may mga nagbakas tapos hindi nadikitan, dikit kayo, guys. Magdikit kayo. Balikan ninyo. Kahit the other day, basta babalik kasi kailangan may connection tayo sa bawat isa. Ayan. Di ka man ad. Ambot talaga si Boss Gloids. Sige nga. Ano ba to si Boss Gloids? Hindi mo sinabi sa akin kanina sana tig-set ko. Kailangan bang i-set yun? Ayan, thank you so much. Salamat guys ha sa inyong mga, 14 million people in the house. Thank you guys. Salamat talaga. Nightbot, unfortunately, this comment does not support YouTube at this time because, ano ba yun? Di ko naman mag-gets Boss Gloids. Okay. Talaga. Guys, ibababa ko yung mga member ko, guys, ha? Yung mga hindi pa kadikit dyan, baka naman dikitan yun. Okay na. Sige, Boss Gloids. Basta magta-type ako ng ganyan.
Guys, pa-support naman guys, binababa ni Nightwood. Helena Dinlasa, nag-LS din yan. Monday to Friday guys. Ayan, super legit. Member ko yan guys. Please support naman guys, padikit. Yung mga hindi okay, testing ko lang anong sagot. Okay. Okay. Isked ka boss ng ano ha, mag-isked ka kung anong LS mo ha, pag okay na ha, kausapin mo ako ha. Thank you, salamat. Okay. Guys, yung bagong member ko guys ha, pa-support naman guys, yung bago pa kasi hindi pa siya naka 1,000, pa-support naman, ibababa ni Nightwood na bahay. Please pa-support naman. Bagong member ko guys, para makataas naman yung kanyang bahay. Tingnan ko nga nasaan na yung listahan ng ating mga member. Si Sheba, wait lang. Winner. And the winner is Bicolano Vlog Bicolano. Subscribe to this channel. Ay, okay. Gets ko na. Si Boss Blade talaga. Maraming alam. Ay, naku, Boss Blade. Guys, pa-support naman yung pinababa ni Nightwood, guys. Yung mga bago dyan. Mangista tayo, guys, para madumami ang ating Ako nga, alam nyo, parang atat ako. Parang hindi umiminto ang banana ko kahit nasa 2,000 na. Hindi ako kontento na ganyan lang ang banana ko. Kasi nagpupula, lalo na yung mga monetize, guys. Mangisda tayo, guys. Kasi, namumula yung channel natin. Pangit tingnan, guys. Pag hindi tayo nangisda. Ayan, True Love UK, thank you ha. Nagbaba ng bahay, guys. Padikit naman, guys. What time usually ang ilis mo, ate, para makasitin schedule? Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi sa Pilipinas. Sabado at Linggo. Yun talaga ang regular LS ko. Pero dahil nga pa-entry ako, mag-LS ako ng weekdays, pero siguro TTH lang para may entry kayo para sa Grand Raffle ko sa January 1. Ayan, asan po bahay mo? Ayun si Sis Christina kasi hindi siya nagbababa. Wait lang, i-add ko siya kasi i-add kita sa Nightbot si Sis Christina. Wait lang ha. GP Costales, wait lang. Kasi hindi siya marunong magbaba pa ng bahay. Ihanapin ko lang yung GP Costales, wait lang. Alas 6 guwapa ng hapon, Sabado at Linggo ang pinaka-regular kong LS. I-add ko lang si Sis Christina kasi naman, baby pa yung bahay niya tapos hindi pa siya masyadong hindi niya pa kabisadong baba ng bahay. Okay lang yung mga dyan, marunong na. Pero matututo rin to si Christina kasi unti-unti matututo to. Ibababa ko ang bahay. Amigo please pa-support naman kanya. Kasi baby pa yung bahay niya. Kung ibababa ni Nightwood, sandali lang. Kung amigo siya ni Nightwood, ayan. Ay, ano nga rin kayo? Ay, hindi ko ata wait lang. Mali. Sorry naman.
Hindi ko ata na paste yung ano, yung bahay niya. Wait lang ha. Hindi ko napigar. Ay, kapyar. Din pigar. O saan na yun? Christina. Wait. Ay, oo nga. Wait. Sorry naman guys. Wala palang bahay. Wait lang. Hindi ko naman inano. Pinigar yung kanyang ano yan. Support naman guys ha, kay Sis Christina ha. Support natin guys kasi hindi pa siya marunong magbaba ng bahay. Ayan. Para hindi ako mahirapan paghahanap. Minsan kasi paghahanapin natin tapos kunin natin. Ayan, kaya nilagay ko na siya. Ayan guys, ibaba ni ano ha, ni Nightbot. Ayan, binaba na. Ayan, kay Sis Christina. Pa-support naman guys, Sis Christina. Kasi hindi pa siya marunong ngayon. Mali yung ano. Okay, ame, para makadikit na ako. Gagala ako sa kabila. Hayaan. Sige lang, ano, amigo. Puntan kita after. Click ng dikit. Ayan. Okay, dok. Sana makatiming ako. Ayan. Pero gwapa, pag gabi, mayroon naman ako. Pag TTH kasi, titingnan ko mag-TTH ako ng LS. Kung hindi ka makapunta ng Sabado at Linggo, it's me, Gracia Vlog. Thumbs up. Ayan, mega shoutout, gwapa. Bigyan kita ng jacket. Salamat sa'yo. Ate Harang, nasa harang pa daw siya. Ayan, thank you, gwapa. Shout out. Nasa harang pa, hindi ako marinig ni Gracia Vlog. Blurred talaga yung aking camera. Baba kayo guys ng bahay. Sis Rebecca Ado, bababa ko ang bahay niya. Member code to guys. Nag-LS din, please. Paki-support naman. Joel Marvis, hello host. Mega shout out. Ayan, nakaano siya. Bigyan kita ng jacket. Pwede ka magbaba, Joel, ha? Ayan, si Sis Janet Gamit. Thank you, sis. Hindi pa siya ng jacket. Host, thank you sa support. Thank you, sis. Thank you din sa inyo. Ayan, wala naman ako kung wala kayong nagsusupport. Kaya, support lang tayo, guys. Ayan, Dan Christina. Thank you, ha, Bicolano Vlog. Thank you, ha. Panoorin ka niyan. Balikan ka niyan ni Sis Christina. Mary Ann, 13 likes, guys. Ang aking member din, kamo-monetize lang. Please support naman natin, guys. Yung mga hindi pa kadikit. Ayan, Bicolano Vlog. Done na po. Ayan, JP Costales. Thank you so much. Ayan, salamat, amigo, ha. Salamat. Ayan. When good runs out and you wish you could give more than just stepping on a star. Joel Marvis, pwede kang magbaba ng bahay, gwapo, ha? BG. Joel Marvis. Pwede kang magbaba ng ka-BG. Noted, Jeffy Costal, balikan kita maya. Ayan. Si Lena Di Guzman, guys, nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga nagbababa, guys, kung hindi natin, dikit tayo, guys. Huwag tayo mamili ng kung sino ang didikitan. Pag nagbaba ng bahay na hindi pa natin kadikit-dikitan natin, ha? Ayan, sis Helen. Thank you, sis. Pa-help. Ayan, Joel Marvis, guys, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, yung mga hindi pa kadikit, dikitan kayo, guys. Dikitan kayo. Para makarami kayo. Yung mga may jacket dyan, guys, ang ibig sabihin na may jacket, pwede kayong magbaba ng inyong bahay, ha? Please, magdikitan kayo para makarami tayo. Yung mga bago na hindi ko pa kadikit, please, padikit naman si host, ha? Karamihan yan, guys, mga monetized channel ang aking mga binababang bahay, ha?
Ayan, sa lahat na nag-get sa akin, pabalikan ko kayo. Ayan, guys. Magbalikan tayo. Kailangan kasi sa sa YT may mga connection tayo ha. Hindi lang dahil nadikitan natin wala na tayong Ayan, thank you, thank you. Ayan, binaba ni Nightbot si Kwentong Ose Zero. Bagong monetize ito, guys. Ang aming kaibigan, Super Friends from Australia, guys. Lahat ng dumi kay Victoria, bukas balik ko, guys, ha? Para sure. Ayan. Yung mga binababa ni Nightbot, guys, please support naman natin, ha? Alexa. Thank you so much, guys. 16 million people in the house. Salamat sa inyong lahat, ha? Blurred talaga yung camera. Hindi ko maano talaga yun. Guys, si Betel Diary, guys, binaba ni Nightbot, guys. Baby pa rin yung bahay niya. Nasa 400 plus. Ayan. Baka naman, pa-help naman, guys. Legit yan, guys. Kagrupo namin yan. O, si baba mo si JMM. Wait lang, Boss Gloids. Ilagay ko muna wait lang, wait. Ilagay ko kay Nightbot. JM. Wait lang, boss. Christmas is coming, just listen, can you hear the bells? Music from heaven. Malaki na ba yung boss? Yung channel na yun. From every heart comes a joyful Noel. Hindi ko siya nalagay kaya sa Nightbot, boss. Sorry naman. Nakalimutan ko. Ang dami mong channel. Aray ko. Ayan. DMA Minecraft. Minecraft. Channel. Wala. Ay, baby pa siya, boss. Ano pa lang siya, 300? Ala? Hindi kaya. 300. 300 baga, 365 lang. Ang niya, bahay. Sige, sige, sige. Sabihin mo lang kung alin pa yung idagdag natin, ha? Para para mas madaling ibaba. Baby pa kaya siya, boss? 300 plus. Rin natin. Guys, pa-support naman, guys. Bababa ko yung bahay, ha? Ayan. Bumaba. Oo, bumaba siya. Okay. Oo. Guys, pa-support naman yung binaba ni Nightbot, guys. Guys, pa-support naman, guys. Pa-support naman. Yung binaba ni Nightbot, guys. Channel ni Boss Gloids and Gloids Handle with Care, guys. Ayan, monetize channel na yung dalawang niya, bahay. Pa-support naman. Lagyan ko nga ng Maligayang ako kaibigan, matagalang bagong sakritangan, pagdiwang, araw na may kapal, upang manatili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan, manutulilong, manutulilang, ganitong ngayon, umalit sa iyong kamay, salamat nilong, salamat nilang, sabi na itong Hey guys, thank you so much, guys, ha. Salamat sa mga ha. Harang pa daw si It's Me Gracia Vlog.
Alexa. Wait lang guys ha. Guys, pa-support naman yung mga binababa ni Nightbot ha. I-edit ko sana yung Boss Vlogs na yung bago lang niya. Hindi ko na makita. GME. GME yun. Ayan. Kasi hindi ko nalagyan ng ng kanyang amigo GME. Ay. Minecraft. Kasi para alam ko kung okay na. Oh, Shiba, thank you. Stay lang ako. Ayan. Thank you, sis. Ellen, ha. Thank you, ha. Thank you. Salamat. Ayan, si Bicolano Vlog, guys. Nagbaba, si Joel, nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga hindi pa kadikit, dikitan ninyo, guys. Wait lang, bababa lang ako na. Alexa, Mary Ann. Boy Charot. Wait lang, Boy Charot. Sinatrimid pala. Ay, si Boy. Iba pala yung pangalan niya, Boy. Ayan. Yung mga hindi pa kadikit, guys, na mga binababa ni thumbs up sa ating magandang host. Ayan, thank you, Joel, ha. Ngayon ka lang nag-thumbs up, ha. Nakalimutan mo naman si host. Ayan, thank you so much naman. Salamat sa yung pa-thumbs up dyan, guwapo. Thank you naman. Ayan. Ibababa ko, guys. Baka gusto ninyong magpa-entry, ha. May ibababa si host na bahay. Ay, yung video ko, guys, na isa. Magbakas kayo doon. Makikita ko naman ngayon. Titingnan ko, ililista kung sino ang nagbakas doon. Para mailista ko kayo sa pa-entry ni host sa January 1. May raffle tayo. Manay Pasaway! Mega shoutout! Salamat! Ayan, salamat sa patusok-tusok. Thank you naman sa patusok-tusok dyan, guwapa. Ayan, baba ka ng bahay. May jacket ka na, guwapa, ha. Pwede kang mag-isda dyan. Para madagdagan ang ating mga mga kamuti dyan, mga banana dyan. Baba ako, guys, ng aking isang video, ha. The other day, bababa ako na isang member ko. Doon kayo magbabakas. Para may pa-entry, guys. May pa-entry, guys. Hindi man kalakihan, makatulong din kahit papaano, ha. Pabakas ako, guys. Pabakas. Doon ako kung nagbakas kayo, may entry 1 na kayo. Isiset ko na nga yung iba. Isiset ko na yung yan. Yung kung sino ang ibababa ko sa LS, yun ang para hindi na ako mahirapan kumuha ng Habang nakapunta na ako, nakaglo na ako, sis. Ayan, thank you so much. Patusok naman sa premier co-host. Thank you. Ayan, baba ka. Lagyan mo gwapa ng premier para mapuntahan. Ayan, Rans Lutong Bahay. Hello po. At Bicolana. Thank you so much, Rans Lutong Bahay. Ayan, gising na ang nasa Canada. Ay, Canada ba? Oo, Canada. I think Canada, si Rans Lutong Bahay. Canada. Gising pa ganitong gabi o patulog na kayo? Parang patulog na ata. Ayan, thank you, Rans. Gandang hapon po. Ay hapon dyan. Mag-aalas 10 ng gabi dito sa amin. Ayan, baba ka ng bahay, gwapo. Baba ka ng bahay. Baka gusto niyo magpa-entry doon sa binaba ni Ate Bicolana. May pa-entry ako, guys. Kung sino magbabakas doon, hashtag nyo lang, hashtag raffle. Hashtag raffle. Mag-hashtag kayo doon, pero yung tatlong kasi hindi naman lagyan nyo ng hashtag raffle, guys. Hapon pa lang po. Hapon pa lang sa Canada. Mabuti naman. Hapon pa. Dito patulog na. Ayan. Hashtag raffle, guys. Ilagay ninyo hashtag raffle. Ang ilagay ninyo doon. Pag nagbakas kayo sa binaba ni Ate Bicolana, hashtag raffle, guys, para may entry kayo sa raffle draw natin sa January 1, guys. May paraffle kami ni RPTV Madrid.
for you and me. Asan na yung bahay ni ano ni Manay Pasaway? Tamsak natin, guys. Ay, nakatamsak na ako, sis, dito. Sis Manay Pasaway, nakatamsak. Yung mga hindi pa nakatamsak sa premiere ni Manay Pasaway, guys. Patamsak naman, ha? Waking Connect, host, may LS ka, hehe. Oo, gwapa. Kailangan kumayod. Kayod ng trabaho. 10-12 oras. Ayan, pero maaga kasi ako, alas 6 kahapon, alas 6 ngayon. Nakalabas na ako, kaya 10 oras lang. Okay naman, tsaka Friday bukas. Shoutout sa lahat, sabi ni Waking Connect. Thank you, host. Guys, pa-support naman kay Manay Pasaway, guys. Baka hindi nyo pa kadikit, dikitan ninyo. Kung may kayo, patamsak naman sa kanyang premiere. Doon kayo sa public comment kung hindi nyo pa kadikit, ha? Natamsak ko na to kanina kay Sis Victoria doon. Andun ako kanina, naka-video ako, kumakain. Kasi, hindi ako kumain, salad-salad lang sa trabaho. Tamsak dan po, Rans, lutong bahay. Ayan, si Joel, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Ayan, thank you. Weekend Connect, ha? Baba ka, gwapa ng bahay. Baba ka ng bahay. It's Christmas. Come, let's celebrate. Hello, Ron. Sabi ni Joel. Hello din sa'yo. Si Nightbot ang sa'yo, Joel. Ayan, si Joel. Joel Marves. Ayan, wait. Hello din sa'yo, sabi ni Nightbot. Hello ka na naman talaga dyan, Nightbot, ha? Nag-hello ka kayo si Jan, Joel. Baba kayo, guys, ng bahay. May kapangalan si Joel. Ilan na ba banana mo? Hindi kita makita. Baba ka nga, puntahan kita. Ay, nagbaba na nga eh. Wait lang. Kasi natugang ko. Salamat sa pang Bicolano vlog. Nightbot, ibaba mo naman bahay ko, ha? Ayan. Sige, JP Costales. Wait lang, ha? Wait lang. JP Costales. Ayan, wait lang, ha. Guys, baba lang kayo ng bahay, ha. Guys, ayan. Joel, wait lang. Puntahan kita. Kasi yan eh. Ilan na ba banana mo? Para madikit ko yung isa sa'yo. 2 channel ko. Kaya lang sa RPTV kasi nasa trabaho. 2 din ang channel noon. Wait lang. Guys, yung mga bagong member natin, guys, ha, please, pa-support naman. Hello, sabi nito, wala pang ito talaga si JP Costales talaga. Wait lang, ha. I-add kita sa Wait. Baka magtampo ka, hindi ka mag-support sa akin, eh.
Aray ko. JP Costales. Hindi ko na yan, ano yan. Sabi mo, hindi ka pa nag-ano ng RT. Talaga. Ayan. Okay na ba yun? I-try ko nga Nightbot. Ayan, thank you naman, Layloy Harang. Si Sis Lay. Uy, Lindsay TV, watching the harang. Ayan, thank you, gwapa. Salamat sa paharang-harang. Hindi pa naman pala ako nagkikinig. Ay, napapakinggan. Uy, thank you guys salamat. Hindi ko ina-expect talaga. Hindi ko ina-expect. Palang feeling ko kanina, walang taong mag-aano. Kaya, sabi ko, ayusin ko si Nightbot. Ayan, MJ Tussel, thank you. Salamat. Thank you. Wait lang si JP Costales, guys. Ayan, try natin. Ayan na lang, Bangkok. Yan na lang laman. Ano ka ba? Right ko ba? May laman pang €1. Tapos binigay mo sa akin. Ikaw talaga. Thank you JP Costales, guys. Thank you. Salamat sa sa support. Ayan, nandyan ka na. Support, guys. JP Costales Official. Ayan, ang ating super chatter. Wait lang Hindi na kita nalagyan ng super chatter Ayan, okay lang yan. Sunod na lang. Ayan, sis Layloy, mega shoutout sa'yo, sis. Mega shoutout. Thank you guys sa support. Grabe, as in. Pwede talagang, kasi dati talaga nag-LS ako ng gabi. Minsan nga, mayroong tao. Kumusta naman, sis? Ayan, thank you, sis. Okay lang, sis. Okay lang. Dami pa rin viewers mo, sis. Ayan, try ko lang first time kong maggabi. Kasi magpa-entry ako for for January 1. Thanksgiving namin ni RPTV. Pasasalamat sa aming mga solid supporters and members ko sa aking channel. Kaya, ayan. Thank you, sis. Layloy Vlog. Thank you. Monetize channel, guys. Pwede mong ibaba, sis, para maano ka. Madikitan ka. Maraming bago, sis. Ayan, nandyan si Michelle. Thank you. Grabe, as in. OMG talaga na, naman talaga. Overwhelmed talaga. Grabe, as in. Ayan. Ligo muna ako, sis. Sige lang, sis Christina. Mamaya, ibaba ko yung bahay bababa yung bahay ni Nightbot. Yung bahay mo. Bicol, ba? Unahan ko na po kayo. Ayan. Rans, unahan mo na siya. Legit yan. Ayan. Wait lang Joel. Tinitingnan ko kasi to si si Joel. Kasi may mga kaparehas na na pangalan. Parang mailista ko siya. Ayan, sis, araw-araw ka pa rin nag-e-LS. Hindi, sis, simula nung namuni ako is lang Saturday and Sunday. Tapos, tig-try ko lang ngayon na gabi. Tingnan ko kung nandyan pa rin yung mga pero iba-iba na yung pumapasok. Awa ng Diyos. Okay naman. First time ko mag-LS simula nung ako na muni ako ng gabi. Kaya thank you so much sa mga nandito, guys. Salamat talaga. Grabe, as in talaga. Yung regular na LS ko, di ba? Sabado at Linggo lang. Kaya tingnan natin kung Oo, may tama na. Thank you. Bawiin ko yan €1 Ha, ha, ha. Ayan. Ambot ka talaga dyan, Beauty. Ayan. Baba ka, sis Layloy, Mag-ano na lang ako, mag-send na lang ako sa'yo. Baka bukas o Sabado, isend ko sa'yo, ha? Thank you, sis. Salamat. Monetize channel, Layloy Vlog, guys. Congrats, sis, nakuha mo na pala ang pin mo. Oo, nakasweldo na nga ako. Nung, October 22, nagsweldo na ako. First sahod ko. Kaya gusto kong may raffle, balik ko rin sa mga binigay ni Lolo. Kasi basta ang importante sa akin is masaya ako sa ginagawa ko kasi. Just support her for 20 my loves. Host my mid home. Okay. 20 my loves. Baba mo yung bahay mo, gwapa, ha? 20 my loves. Baba mo, gwapa. Bakit hindi mo ginagamit kasi yung main mo? Baba mo lang, ha? Ayan, si Twinnie my loves, guys. Lagi itong nandito sa wow. Ganun ba, sis? Oo, sis. Nagsahod na ako ng Ano ba, sikli? Ang bilis mo naman, sis. Hindi ko alam. Hindi ko lang alam, sis.
Natagalan lang kasi ako dahil yung akala ko okay na kasi yung address ko kasi ano ba yun? Tiningnan ko, tig-review ko uli, ayan, sabi ko parang ito atang kasi ilang araw na, kasi ang alam ko kasi dito pag sa Europe, madali lang, pag walang problem. Hi Manay, Iniquin Vlogs, mega shout out, ayan, mga Bicolano, mga Oragon, alam nyo, Tindog Oragon, Bangon Oragon, ayan guys, sa mga Bicolano guys, alam ko marami tayong pinagdadaanan ngayon, pero maging masaya lang, positive lang guys, lahat tayo pinagdaanan ng kalamidad, kahit nandito tayo, yung mga pamilya natin, wasak-wasak yung mga bahay. Pero ako is positive lang talaga. Hindi ko tinatambayan kasi yan, mas lalo tayong may stress. Ayun, GP Kusanda na ako sa bahay mo, Bicolano Vlog. Ayan, wow, Shebe, thank you, guwapa. Bicolano Vlog, dan po, full package. With Bakasin Kalimbang, pasukli din po. Ayan. Guys, baka hindi nyo pa kadikit si Boss Glows, guys. Pa-support naman ang aking super friends na from UK. Ay, from UK. No, from Norway. Ayan, wow, Shebe. Wait lang ha, wow, Shebe. Ilagay kita dito, wow, Shebe. Wait lang. Si wow. Kasi nandyan lang siya. Wait lang ha. Si wow, Shebe. Nasa Norway din to, guys. Si Wow Shebet, guys. Ayan. Lapin ko yung niya. Baka naman hindi nyo pa kadikit yung mga binababa ni Nightbot dyan, guys. Basta ingat-ingat lang kayo, guys, sa inyong mga channel nyo, guys. Huwag kayo masyado mag-upload ng hindi sa inyo or basta ingat-ingat lang. Para pag mag-a-apply na tayo ng monetization, guys, walang problema. Iniquins Vlog, ayan, mega shout. Loloy Harang, ay, nag-ano pa si Slyloy. Nag-blackout kagabi si YT po. Hindi ko napansin, Rans, kasi pero alas 12 na siguro, kasi nangisda ako kagabi. Bakit bang problema, host? Wala naman. Basta lang, ingat-ingat lang kayo sa mga, wala naman. Yung mga ina-upload natin na pinagbabawal ni YT. Sis, ito lang itambay ko ha. Sige lang sis, Lyle Vlog. Thank you sisi ha. Ayan, kwentong OC, mega shout out, guwapa. Morning. Ayan. Nagdali si Bicolana. Ayan, kasi sis, sleep na ako, pero ito sis, itambay ko. Thank you sis ha, salamat. Ayan. Manay, pwede ko ba ibaba? Sige, Iniquins Vlog. Iniquin, baba kayo. Pag may jacket kayo, pwede kayo magbaba ha. Sabihin nyo lang kung kung padikit or premiere para mapuntahan. Video lang po ako, prepare lang po para sa work. Sige lang, guwapa. Ayan. Baka hindi nyo pa kadikit, guys, yung mga binababa ni Nightwood, ha? Please, padikit naman. Ito, guys, ha? Padikit naman, ha? Yung mga binababa ni Nightwood, guys. Padikit naman, ha? Padikit naman. Aking mga members yan, guys. Babalikan kayo lang. Shout out. Wow, Shebet. Sabi ni Kwentong Osi. Thank you so much. We can connect. Mega shout out, guwapa. Salamat sa pabiji-biji dyan. Ayan guys, may premiere si Iniquin Vlogs. Mga hindi pa kadikit. Si Sis Victoria. Ay, sinunod. Wala.
Grabe naman harang. Ayan si Sis Victoria ang harang 2 oras. Grabe naman yan. Kwento mo, gising na. Ayan, may trabaho na. Sa Pilipinas kaya. Gising na kaya sila? 20 million people in the house. Out muna ako. Sige, yan, Lindsay TV. Ayan. Baba mo yung bahay mo bago ka umalis, guwapa. Ayan. Thank you, guwapa, ha, sa pagpunta. Salamat din sa inyo. Ayan. Lilo Vlog. Thank you, sis. O, Shibet Dan, full package. Ayan. Bicolano Vlog. Ayan, sipag lang, ha, Manoy, ha. Pag may sipag, pag may tiyaga, may bulalo. Ayan, wow daw, wow. Pag nag-wow na, mababa yung bahay ni Wow Shibet. Si Selen. Aray ko. Winner talaga si Boss Vlog. Kabay, sleep na ako, te. Sige lang. Sleep na. Kasi ako nasanay na ako, alas 12. Ayan, good night. Alas 12, minsan alas 12:30. Maaga pa ako maano yan, iumanay salamaton. Ayan, salamatunon. Grabing salamatunon talaga yan. Ayan, si Kwentong Osisero, Bicolano, dikitan mo ito. Member ko ito, nandito sa Australia siya. Ayan, mga kagrupo ko yan, nasa GC namin yan, mga super friends yan. Ayan. Kailan, sabi ni Helping Kabayan Hans, ayan. Si Michelle, nadikitan mo na ba? Bicolano. Mahaba din yung mga ano mo, ha. Salamat, Bicolano Vlog. Suplihan kita mamaya. Dating dikit na po kita, sabi ni ayan. Ay, okay, guwapa. Okay. Ambot, night boat. Aray ko. Wow. Si Wow Shibet. Kayo na ang magano sa ano ninyo, bahay ninyo. Ayan, tingnan ninyo yung mga code ninyo. Kayo na magbaba. Guys, hello po sa mga taga Bicol. Ayan, hello din sa'yo. Aray ko. Galing ni Nightbot. Kayo na ang magano, ha, guys. In love talaga. Parita yung mga aray ko, ambot ni Nightbot, ha. Aray ko. Bicolano Vlog, saing ka po, digdi sa OC. Ay, si Bicolano Vlog, ano yan? Wala yan sa OC. Ang nasa Australia, Queen, si Kwentong OC Zero. Ayan, si Bicolano, nasa ata yan? Bahrain ka ba? Love you. Ay, ibang spelling ng I love you dyan. Ayan, si Cecile nagbaba ng kanyang bahay. Pakamahalin naman ninyo, guys. Baka hindi nyo kadikit, padikit naman. Sorsogon po ako. Pero nasa abroad ka, diba? Si Queen Vlogs, Bicol yan, Pasakaw. Ayan ang aking VIP, guys. May Bicolana VIP member. Si Lloyd's Handle with Care, guys. Monetize channel. Baka naman. Sorsogon po ako. Ayan. Padikit po, ha. Unahan na po kita. Ay, unahan na po. Na po kayo. Ayan. Love you. Love shot. Love shout out din sa'yo. Oh, Shibit. Aray ko. Naloko na si Nightboot. Aray ko. Guys, ito guys, Bicolano din ito. Touch of Beauty. Ang ating member, guys. Napakabait niyan. Ayan, paka naman. Hindi nyo pakadikit yan. Padikit naman, guys. Padikit naman. Ay, thank you naman, Bicolano Vlog. Babalikan ka niyan. Huwag kang mag-alala. Hintay ka lang, ha? Lailoy, thank you, sis, ha? Salamat, ha? Baba ko yun si Marisha. Baka hindi nyo pa kadikit, ha?
Marishat. In love ka talaga. Ano, pareho tayo. Naalam ako kay Nightbook. Aray ko. Magdadagdag nga ako. Nakakatuwa kasi. Kung nandyan si Battle Diary, si Renato, si Helen, si Helena, tulog pa yun mga nasa Pilipinas. Kasi alam nyo guys, yung mga nasa Pilipinas, alauna na natutulog yan. Kaya ista kasusuport sa mga solid talaga nating mga kapatid. Yung mga tugang natin guys. Grabe mag-support. Kanina nag-ano si Battle Diary first LS niya. Nalingat ako kasi may bantay ako kanina. Then bumaba ako, bumili ako ng saging. Uy, Queen Vlogs! Pinuntan ko yung bahay mo, pinanood ko yung mo. Ay, may kahapon na naman, mayroon na naman bagyo. Diyos mio, sa sentro ng Naga is baha. Sa, sa magulang ko din baha, pero konti lang, hindi naman umapaw na masyad. Is, Kaye, Lace, no, damn thumbs up host, mega shoutout sa'yo, guwapa. Ayan, bigyan kita ng jacket. Pwede kang magbaba ng bahay? Pwede kang magbaba? Ayan, baka hindi mo pa kadikit si host. Padikit naman, guwapa. Sana si Joel. Queen's Vlog, thumbs up, dan, dikit, kalimbang. Ayan, guys. Patamsak sa premiere. Ayan, ibaba ko yung bahay ni Kuya Ben ng UK. Bicolano din to guys, baka hindi nyo pa kadikit. Nasa UK yan, napaka-supportive. Din pala si Maricar, yung nag-renew ng aking pa-member. Wait lang guys ha. Ko lang premiere ni anything. Wait lang ha. Wait lang. Napanood ko na pala yun, nagtamsak na ako doon. Ayan, MG Tusil, baba ka ng bahay ha, tamsak sa premiere ni Inopen Vlogs, ayan. May bago ba siya? Parang iba naman ata binaba niyang bahay. Nakalimbang ko na yun eh. Bago ba yan, Tugang? Queens? Tugang? Guys, pa-support naman si Maricar, guys. Yung ibababa ni Nightbot. Ayan na nag-renew ng aking pa-member. Pa-support naman, guys. Pa-support naman. $17 million people in the house. Thank you so much, guys. Kala ko walang papasok eh. Ayan, si Bicolano Vlog guys, nagbaba ng kanyang bahay. Runs lutong bahay. Tumaas na yung bahay mo, malalaki din ang mga videos ni Bicolano Vlog. Wow, Shebe, thank you, guwapa. Sis, please na lang sa mga nagbaka sa akin, balikan ko lahat. Salamat. Ayan, sige lang sis, sige lang. Baba ka uli ng bahay bago ka matulog, sis. Padikit naman guys, dito kay Renato.
Padikit naman yung mga hindi pa kadikit. Bicolano din yan, si Renato. Bicolano Vlog, baka naman ibaba ni Nightwood ang kanyang bahay. Kwentong Osi, salamat sa pabiji-biji. Salamat, guwapa. Ayan, Lena Di Guzman, nagbaba ng kanyang bahay. Di na ako magbakas, mag-views lang ako dito Bicolano Vlog sa sa iyong videos ha. Bigyan ko lang ng likes and views. Di ako magbakas. Yung binaba mong bahay. Bibi Costali, salamat ha, salamat. Di ako makaalis sa isa. Okay lang sis, okay lang. Walang problema sis ha. Walang problema. Baba ka kung gusto mong magbaba ng bahay. Baba kayo ng bahay. Baba ka ng bahay sis. Tingnan ko yung nagbakas mamaya pag doon sa binaba kong bahay ha. Din sa susunod na LS ko, isang member ko ang ibababa ko. Guys, padikit naman yung mga hindi pa kadikit ni RPTV. Padikit naman ha, padikit naman. Magagalit yun sa akin, hindi ko binababa ang kanyang bahay. Ayan, Mila Imperial Damtam sa Coast. Mega shout out. Salamat Mila Imperial. May jacket ka na gwapa. Pwede kang magbaba. Salamat ha sa patamsak. Thank you. Baba ka ng bahay Mila Imperial. Salamat sa patamsak. Mega shoutout sa'yo. Everybody get up, make some noise! Patas una. Maraming salamat sa balikan ko po kayo, sabi ni Bicolano Vlog. Thank you sis Helen ha. Salamat din Bicolano Vlog, salamat din sa iyo Rans. si Nightbot ang nagsasagot. Guys, padikit naman kay si Sheva de la Roma guys. Yung baba ni Nightbot guys, yung mga hindi pa kadikit, nag-i-LS din yan si sis.
Viking Connect, salamat guwapa ha. Manay turog na po ako. Sige lang, Bicolano Vlog. Salamat ha. Tugang ko salamat sa pagpunta. Ayan, sabi ni Nightboot. Ayan, salamat. Ingat. Salamat ha. Salamat sa time. Balik-balik ka sa LS ni Manay ha. Pag weekend, may LS talaga ako. Yan ang kong LS. Tig-ano ko lang paggabi kung talagang may papasok. Kaya, ayan, Najib, Belia Mater. Ayan, tamsak po. Mega shout out. Ayan, salamat. Bigyan kita ng jacket, pwede kang mababa. Baka hindi mo pa kadikit si Ate Bicolana. Baka naman, guwapa. Galing ng tugtog. Ayan, salamat Rose, sabi ni Bicolano Vlog. Ayan, salamat. Hello, Rose Helen Lover. Ayan, bago game kapatid. Ayan. Sige, baba ka ng bahay, Meiji Belia Mater ha. Baba ka ng bahay. Ayan, it's me, Gracia Vlog. Thank you. Antayin ko po. Nadinikitan ko. Alam na this. Ayan, tamang dikit. Ayan, thank you so much guys ha. Magdikitan kayo guys. Baba lang kayo may tiga. Ano lang ako kay Nightboot. Ayan, baba kayo ng bahay. Dikit din po sa yuwas. Thank you, Maji ha. Bigyan mo lang ako ng tamang bakas para mabalikan kita, guwapa. Mamaya babalikan kita bago ako matulog. Ayan, thank you so much ha. Salamat sa pagpunta. Ilista kita para mabalikan kita kasi inaano ko yung Ayan, thank you sis, Vicky. Thank you so much. Baka hindi mo pa kadikit guys yung mga bababa ni Nightboot, maybe. Ayan, kadikit naman guwapa para makaisda tayo. Dan di kam sa plans butong ba. Ayan guys, thank you so much ha. Salamat. Ayan, wait lang, Miji. Miji Villamat. Viking Connect, thank you. Salamat.
Idol. Lindsay TV. Si Joel, ano ba yun? Ang pangalan na nakalimutan ko na. Kasi may mga bago siya, ay may mga ano siya eh. May mga, ano siya, may mga kapangalan. Hindi ko na mahanap yung ano niya, bahay niya. Baba ko yung bahay, guys, na didikitan. Donna May, tamsak. Ayan. Tamsak, tamsak. Ayan, Donna May. Thank you, Donna May. Bago lang to, guys, sa aking bahay. Ayan, baka hindi pa ninyo kadikit. Ayan. Pwedeng, bigyan kita ng jacket, Donna May, ha. Bigyan kita, gwapa. Thank you, ha, sa pagpunta. Baba ka ng bahay, may jacket ka na. May jacket ka na. Tingnan mo nga kung may, kasi na-jacketan na kita. Hindi ko lang alam kasi first time nung pumasok sa bahay ko. Ayan, Layloy Vlog. Thank you, sis. Salamat. Baba ako, guys, ng magbakas kayo dito sa ibababa kong bahay. Ay, video. Magbakas kayo, kuha ako dito ng entry ninyo. May parapol ako. Hi, hello, mega shoutout sa iyo, Donna May. Salamat sa pagpunta. Ayan, baka hindi mo pa kadikit si host. Pwede mong dikitan. Magbakas ka lang ng tama na naayon sa video. Panoorin hanggang 3 minuto ang aking video. Para swak na swak ang ating dikitan. Ha? Ayan, just craft. Ayan, ng aking mga sticker dyan. Salamat, gwapa. Alisan kita ng para green ka. Thank you, gwapa, ha. Baba ako ng bahay, guys. Bakas kayo dito, guys. Entry natin. Ang sarap ng kain ko ng lunch dahil sa music mo, ate. Uupas ko na kaya. Kahit marami tayong problema, kahit marami tayong pinagdadaan ng sa buhay, diba? Hindi pa rin sa mga Pilipino, diba, parang masaya pa rin, diba? Pero grabe ngayon. Lisa's Diaries, thumbs up done, host. Ayan, mga bago to, guys. Ayan, mga bago. Diyos niyo. May mga bago tayo, guys. Thank you so much, Lisa's Diaries. Ayan, mega shout out. May jacket ka na, gwapa. Pwede kang magbaba ng bahay. Baka hindi mo pa kadikit si host. Padikit naman. Ayan yung binababa ni Nightbot. Pwede kayong ha. Then yung binaba ni Bicolano. Magbakas kayo doon, guys. Magbabasa ako doon. Para may entry kayo. Ililista ko kayo. May entry. May pa-entry ako, guys. Kasi may may parapol sa January 1, guys. May parapol si host. Thanksgiving namin, guys, para sa inyo din kasi yun. Pa-entry January 1. Thank you, Donna, ha. Salamat. Si Selen, thank you. Nagbaba ng kanyang bahay. Din Donna, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Yung mga hindi pa kadikit, please. Padikit naman, guys. Padikit naman yung mga nagbababang bahay, ha. O, saan bahay mo sa Madrid? Dito kami sa may parting Goya. Sa may parting Goya, sis. Calle Hermosilla.
Di ba dating Polo Madrid? Malapit kami doon. Sa kabilang kalye lang kami. Pero wala na dito ang Polo Madrid, naglipat na sila. Mas malapit na sa embassy. Di ba may El Corte dito sa malapit sa Goya? Malapit lang kami dito. Oo, Goya sis, Goya. Kalye Hermosilla, dito sa may Goya. Jose Celi, done to you. Ayan, malayo pala. Saan ka? Ikaw saan ka? Isas Diaries, baba ka ng bahay, guwapa. Baba ka ng bahay. Thank you sa pagpunta. Iwan lang po kayo ng bakas sa mga dadan sa bahay. Balikan ko kayo agad. Ayan. Nilalakad lang namin minsan ang papuntang yan, Cibeles, yan, Grandia. Between kami, kung alam mo yung Manuel Becerra, Goya Metro, malapit kami. Kaming dalawa ni Sis Victoria, sila sa may parte Bravo Murillo. Dito ako Alcobendas, ay malayo sa sentro. Para bigay ako kahit pang pandesal. Uy, para naman tong si sis, yan? Bakit naman? Pang pandesal talaga. Ka talaga sis ha? Pang pandesal. Alcobendas, malayo-layo sis, malayo-layo. Malayo-layo din ha? Pero hindi ka ba nadalaw dito sa may sentro? Okay po, puntahan kita, Donna. May panoorin mo na akong video mo. Ayan, Roses done to you. Ayan, Donna May. Thank you, Donna May. Salamat ha. Mangisda kayo. Guys, kung gusto ninyo mangisda, guys, sa may description box ko, guys, lahat ng mga members ko nandoon, guys. Mga legit lang, kaya lang yung iba kasing bansa. Dahil yung iba tulog sa Pilipinas, yung iba, very legit, guys. Magbakas lang kayo ng ayon sa video na papanoorin ninyo. Para hindi kayo tingnan ninyo yung description box ko. Itong LS na to, nandyan lahat. Kulang-kulang 30 yan, guys. Mahigit atang 30 ang nandyan. Mahigit 30, guys. Mahigit 30. Mga legit, inorganic, friends ko yan, guys. Kaya hindi kayo magsisisi pag nadikitan ninyo. Yung iba mga nag-LS, pag hindi kayo binalikan, host, nadikitan na kita. O, di ba? Pwede kayong magpa-ayuda din. Siyempre sis, pang-ayuda yan. Ayan. Thank you sis. Salamat. Pagkaaya mo nyo na manood long videos, ito sa akin 4 seconds lang. 4 seconds lang talaga, guwapa. Guys, yung mga binababa ni Nightbot, guys, bahay talaga yan. Magpili kayo doon ng videos na maiksi. Maiksi guys na videos. Yun ang panoorin ninyo. Ay, nakita ko na Donna. Ay, nako. Nakita na doon si Celela. Ay, ni Helen. Ayan. Thank you guys ha. Salamat. Guys, yung bagong member ko guys ha. Please, pa-support naman. Din si Kuya Ben, kaibigan ng UK guys ha. Please, pa-support. Ayan, Bibitlaw. Ayan, thumbs up na sa napakabait na host. Mega shoutout sa iyo. Ayan, Bibitlog ng UK, guys. Nag-LS din yan. Baka hindi nyo pakadikit. Bigyan kita ng jacket ha, Bibitlog. Ayan, thank you so much sa iyong pagpunta. Ayan, everyday yan nag-LS si Bibitlog, guys. Baka hindi nyo pakadikit-dikitan niya. Ako din po, paniguradong nagbabalik. Ayan, thank you. Kaya dapat lang guys, kasi pag dumikit tayo, halimbawa wala tayong time ngayon na may dumikit sa atin, pwede natin otro dia, the next day natin balikan. Kasi ako, alam nyo guys, isahan ako magbalik, tinitingnan ko lahat ng mga comment, kasi sa computer ako nagbabalik, hindi ako yung paisa-isa. Halimbawa, pumunta ako ngayon sa isang yan, yung mga dumikit sa akin, minsan hindi ko kaagad yan binabalikan, pero talagang babalikan ko kasi lahat ng mga minutes sa iba-ibang videos, makikita ko dito sa computer ko. Doon ako magbabalik kasi mas madali. Host, what time ka lagi nag-LS? Ayan, yung LS ko is guwapa, Saturday and Sunday, alas 6 ng hapon sa Pilipinas.
tig-try ko lang kasi ngayon kasi may may pa-entry kasi ako. Pero subukan ko ng Tuesday and Thursday talaga. I-fix ko na yan. Kasi ang regular na LS ko, Saturday and Sunday, alas 6 ng hapon sa Pilipinas. Dito sa amin alas 11. And naisip ko din na mag-LS na ng TTH. Pero gabi dito sa amin, mga alas 9 siguro. Alas 9 ng sa Pilipinas siguro madaling araw. Depende kasi dito na, yung iba kasi sa Pilipinas na mga supporter ko is tulog. Pero okay lang, walang problema. Para maiba naman ba, iba yung panggabi ko, iba yung pang-araw ko. Kaya itry ko talaga na mag-LS ako ng Tuesday and Thursday, guys. Sana bumalik kayo, guys, kasi tig-try ko talaga, kasi dati naman talaga ako nag-LS ng panggabi, kaya lang in-stop ko nung namuni ako, sabi ko pagod na ako na Saturday and Sunday na lang kasi 12 hours ang trabaho ko, kaya in-stop ko muna. Pero naisip ko para naman makapagpa-entry ako para sa January 1, and kailangan ko talagang sipagan kasi may goal kasi ako eh. Sige, MWD ako para kompleto. Sige, Boss Cloyd, kasi may kasi ako eh. Ayan, sige Boss Cloyd, support kita dyan. Ayan, walang problema kasi nga hanggang alauna din ako natutulog eh. 12:30 alauna ng gabi dito sa Europa. Doon ako natutulog, kaya sabi ko kay RPTV, mag-LS talaga ang TTH para yung Sabado at Linggo ko, okay na yun eh. Pag TTH, yan, inaano ko talagang para iba naman kasi yung pang Sabado ko eh, kasi alam ko naman iba-ibang oras natin eh. Nadikit na ako sa iyo, host, kaya lagi akong tambay sa thank you, Risa, ha. Noted kita, Risa, ha. Wait lang, ha. Lista kita, Risa. Saan ka ba, Risa? Ayan, thank you so much, ha. Ayan si Boss Lloyd's channel. Mga kaibigan ko yan, mga ka-GC ko yan. Mga software friends yan. Yung iba na gustong mangisda, sa description box ko, guys, mahigit 30 yan, guys, mga members ko, mga legit yan, guys. Hindi kayo magsisisi, guys. Nagkikita-kita kami niyan pag-araw, kahit may trabaho ako, guys, nasusupport ako sa mga ibang namin. Ito ang channel ni Boss Lloyd's, guys. Ayan. Para naman ma-mix ang community natin, guys. Pag mag-LS kayo, guys, alam nyo, guys, binabalik ko naman yung mga nagsusupport sa akin, binabalik ko naman yun eh. Lalo na yung mga malilitan channel. Kasi mas need kasi nila yung support ng ng iba, lalo na yung mga maliliit na channel kasi nangingisda pa sila, mag-aano pa sila ng WH, iba. Dan full packs na doon na may, ayan. Sky Lay Snow, ayan. Thank you so much, ha. Ayan si Boss Lloyd, guys, padikit naman, guys, Boss Lloyd channel and Lloyd Sandy. Isa lang ang may-ari niyan, guys. Monetize channel, 2 channel yan, nasa Norway. Padikit naman, guys. Ha? Marami akong members dyan, guys, sa baba, sa description box ko, guys. May papo, WH host. Ayan. Sige lang, pag lagi kang nandito, mabibigyan kita ng WH kasi, yan, magtambay ka, mangisda ka dyan. Ilan na ba bahay mo, Riza Diaries? Guys, padikit tayo kay Boss Lloyd's channel, guys. Baka next week, guys, makaano na yan ng schedule namin. Palitan kami ng LS para naman ma-support namin kayo. Yung mga hindi pa monetize dyan na need ang WH, pwede kaming magbigay ni Boss Lloyd channel. Nandito siya sa Norway. Ayan, malaki ang bigay dyan sa Norway, guys. Okay na ako sa bahay, host. WH na lang. Okay, Risa. Ayan, si JP Costales, binaba ni Nightboot, guys. Baka, nandito yan sa Madrid din si JP Costales, guys. Sa Madrid, Spain. Baka hindi nyo pa kadikit. Padikit naman, guys. Padikit naman. Ito si Michelle Mitrondahanon, guys. Paano naman?
Dikit nandito din yan sa Madrid. Ayan, thank you so much guys ha. Salamat sa mga nagpunta talaga. Akala ko walang tao talaga. Kasi syempre yung mga solid supporter ko guys is ano ba yun? Nag-block ako. Nag-block ako. Canada ako host. Ay, Canada ka? Andyan si ano? Si Rans Lutong Bahay. Canada din. Canada ka. Lisa Dice, pa-member ka kay host. May pang-ayo din. W. Aray ko. Ano ba yan si host? Aray ko. Ay. Guys, napindot ko yung StreamYard. Malikuto ng kamay ko. Ay. Ala, si Boss Gloys talaga. Nag-promote. Aray ko. Ay, naku. Sige po, Boss Gloys Channel. Ala. Ano yan si Risa Diaries? Ay, si Boss Gloys Channel din ha. Si Gloys Sandalwidker, may pa-member yan. Ikaw tayo, wow. Thanks, Risa. Diaries, balikan kita. No worries. Baka may bakas para makita ko. Salamat. Aray ko. Aray ko. Talaga to si Boss Gloys. Natawa tuloy si ano. Nag-wow ka dyan, no? Nag-wow ka, Jis. Ano yan? Jifico Styleless. Binaba ni Nightbot si Wow Chebet. Aray ko. Bicolana din ako. Taga Masbate. Ay, burat naman yan si Risa. Taga Bicol ka man palang guwapa. Ay, anbot man talaga. Sige lang. Sige. Si Bicolano Vlog, nagturog na kaya. Kadakol kami digdiyo, salita ka sa GC. Bicolana ka palan. Mga uragong baga kita. Aray ko. Bicolano palan to si Risa. Di ka nagsabi. Sige, sige, sige. Ayan. Maski tayo magpa-member, ano, Boss Gloys, kaya lang, ano yan ha, pasensya na kayo kung talagang, minsan naabala kasi sa dami ng tig-play ko guys. Lalo na yung ang iniuna ko namin kasing talagang pinupush yung mga malapit na sa WH guys. Kasi, syempre minsan, syempre atat na yung malapit ng mamuni. Uragon man na, iyo Uragon. Diyos ko po, Uragon man palang iniyo si Riza. Ayan. Thank you naman sa pagpunta ha. Salamat talaga. Si Queen Vlog sa Canada din ata. Yun sa Canada. Bicolano din yun. Taga Pasakaw. Party kaming Naga. Sa Naga kami. Ayan, nagbagyo na naman baga sa Tuya. Ayan, thank you, salamat ha. Ang title ko pa naman is Kumusta Pilipinas, lalo sa mga taga Bicol. Ayan, thank you Risa talaga ha. Na-appreciate ko yung pagpunta ninyo. Pag nakikita ninyo siguro yung Bicolana ang pangalan, maraming pumupuntang Bicol. Ayan, thank you so much Risa. Noted ka sa akin. Nakalagay ka na dito. Ayan, Australia po ako manay. Australia. Australia pa lang si Queen. Taga Australia si Kwentong Osisero. Si Kwentong Osisero, guys. Guys, padikit ang ating mga member ng mga super friends ko yan. Kita, si Queen Vlogs kaya, na to? May harang na ata ito. May harang na siya. May harang ka na ba, gwapa? Hindi ko napansin nung pinanood ko yung video mo nung sa Baguio. Ilong man ay Pasakaw po ako pero digdi ako sa Australia. Ayan, Risa's Diary. Queen Vlogs. Thank you gwapa ha, salamat. Sa Australia, umaga na. May harang na po ako manay. Okay. Hindi ko napansin kasi nung pinanood ko, tutok ako sa pinanood ko yung nakita mo ba yung bakas ko? Yung binaba mo nung isang araw sa LS ko, hindi ko napanood. Nabalikan ko lang nung isang araw, pinanood ko yun.
Grabe sa Pasako. May friend ako dyan. Nakalimutan ko na nung college kami. Marami akong kasama dati Cebu. Sa Cebu, mga taga Masbate. Dikitan mo yan, Risa, si Elipin Vlogs. Magdikitan kayo. Saka si Biliculano Vlog kanina. Ibaba ko yung bahay niya. Ayun si Boss Chloe, padikit naman guys, ha? Padikit naman. Hans Daddy Z, thumbs up po, host. OMG, bago to. Hans Daddy Z. Ayan guys, may mga bago tayo guys. Pag ako pa naman na may mga bagong pumapasok sa channel ko guys, parang ano yan, na ano ako mag-LS. Yung kahit pagod ka ba, pagod sa trabaho, galing sa trabaho, masaya pakiramdam ko, kahit napagod, parang walang pagod ba. Maraming mga taga-Masbate nagpupunta ng Cebu, Boss Boys, nakalista na sila host, balikan ko sila lang. Thank you Risa's Diaries ha. Dito sa description box ni Ate Bicolana, mayroon dyan mga member, lahat po yan mga member. Puntahan mo yung mga bahay, mag-hashtag ka lang Bicolana para alam nila na sa akin kagaling. Ayan, kasi mga supporter ko yan, super legit, super friends. Tagal na po ako host, ngayon lang nakapasyal. Ay si Hans, ayan, oo nga bago ka lang, baba ka ng bahay gwapo, baba ka ng bahay. Thank you so much ha sa pagpunta. Parang pangit yung kanta ko. May harang na kasi ito. Ate, pwede bang maglabas? Sige, baba ka Hans ng pag may jacket kayo guys, baba kayo ng bahay ha. Tagal na po akong host. Sige lang. Nakalista na sila. Sige, lista mo gwapa pag baba mo ha, Hans. Daddy Zay. Ayan, premiere mo. Sige, para matamsakan ko. Ayan, Lutong Bicol po yan. Lutong Bicol. Ay! Bicol Express. Thank you naman. Taga Bicol ka din? Mga taga Bicol nun. Ayan, kumusta man ang sa indong yan. Pero marunong ka mang Bicol? Taga Bicol din po, parents ko. Ay, ikaw, taga saan ka na ngayon? Boss, labas po muna ako. Salamat po. Luto muna ako nandito. Dikit-dikit mamaya nakalista na po kayo. Ayan. Sige lang, Risa Diary ha. Salamat ha. Thank you, gwapa ha. Si Hans. Wait lang. Ilista ko. Saan sa Bicol Hans ang magulang mo? Bicol Express ang kanyang premiere. Ayan. Pero ala po ako sa Pinas, Vienna po ako na. Wow naman! Sa Vienna ka. Pero mayroon din dyan alamang. Pero mayroon din Wait mo po muna si Inday. Good night po sa inyo diyan. Ayan, sige lang kwentong si Zero. Thank you, gwapa. Ingat. Sa Panganiban. Panganiban, Dait? Dait sila? Alam ko yan dyan kung sa Pananganibang Dait. Nakapunta na ako dyan Ayan, nag-thumbs up na ako doon, gwapa. Nandun ako sa description
Guys, patamsak naman sa kanyang premiere, guys. Yung nagbababa ng premiere, patamsak naman, pa-support naman yung mga nagbababa. Opo, dait po. Ayan. Okay. Kumusta doon? Nandoon ba yung nanay at tatay mo? Nandoon sila ngayon? Kasi nagbagyo sa atin eh. Lakas ng ng bagyo. Nagbagyo ng isang araw, din kahapon na naman. Super, Diyos ko po. Nag-alala ako kahapon kasi yung umapaw nga doon sa Naga yung tubig, yung ilog ng ng Naga River, nag-apaw sa syudad ng Naga. Kaya nag-alala ako, maaabot yung bahay namin kasi malapit din man sa sentro. Awa ng Diyos, hindi naman. Sa may kalsada lang daw bago ng gate, sabi nung kapitbahay namin. Ala na po, papa po at mama ko kasama ko po dito. At mama ko kasama. Ay, ganun. Ay, kumusta? Okay. Sabihin na. Maganda rin dyan. Pinsan ko po si ex-mayor po doon, Roger Padilla. Okay. Pinsan. Ex-mayor doon Padilla. Roger Padilla. Ay, yayamanin din ito eh. Yayamanin ata itong si Hans Dadezey. Ayan. Salamat sa pagpunta ha. Salamat talaga sa pagpunta. Bibitlog, hala, wala pa rin. Ang baba ka ng bahay, Bibitlog. Thank you so much sa pa-busy-busy dyan, ha? Bibitlog. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit si Boss Gloyd ang aking VIP, guys. Yung VIP ko, guys, din yan, may harang-harang na rin. Baka naman. Di po, ate. Di po. Hindi ba? Siyempre, bigatin yung mga pinsan-pinsan dyan. Ayan, thank you, Jam. Thank you, Kwentong Osisero. No problem, guwapa. Walang problema, ha? Salamat sa inyong suporta. Yan, guys, Kwentong Osisero, si Boss Gloyd Channel, Ingloyd Sandel with Care, Michelle Metz Rondahanon. Marami kaming kagrupo, guys, kaya lang mga tulog yung iba. Kaya, thank you so much. Salamat sa mga nandiyan. May mga bago tayo. MG Tusil, thank you. Baba ka ng bahay, MG Tusil, ha? Ayan, si JP nandiyan pa, si JP. At chocolate. Hello, sis! Ayan, ang mga taga-Yukig. Hello din sa'yo, Jovero, sabi niya. Ayan, thank you, sis! Sis Jovero Shuke, thumbs up. Ayan, mega shoutout, sis. Thank you. Salamat. Thank you, sis. Ayan, si sis Jovero Shuke, guys. Nasa UP yan. Ayan, friend of mine, guys. Naman, guys, padikit naman sis Jovero Shuke, guys. Yung mga hindi pa kadikit. Ba't hindi pa binasa ni Nightboot? Si Nightboot talaga taman. Nasa Nightboot na yun si Sis Joveros. Wait lang. Kasaway ni si Nightboot talaga. Wait lang nga, sis. Nababa na ba? Minsan pasaway si Nightboot. Nasa Nightboot ka na, sis eh. Ay! Nasaan na? Kanina ka pa nag-start, sis? 8:45 dito, sis. Siguro mga 7:45 dyan sa UK. Kanina ka pa nag-start. Oo, kanina pa, sis. Naka2 oras na ako, sis. 2 oras na mahigit.
Bakit hindi ako ano? Wait lang. Mali ata yung ano pangalan ko. Wait lang ha. Tingnan ko. Tingnan natin si Nightwood. Ayan. Ayan guys. Padikit naman guys is Jovero Shuke guys. Maarte si Lolo. Maarte nga. Ayan si Wow Shibet nandyan pa guys. From ano yan? From Norway guys. Padikit naman guys. Padikit naman. Yung mga nandyan pa na mga bago guys. Mag-isdaan tayo guys. Mag-isdaan kayo. Para madagdagan ako nga. Atat na atat ako. Kagabi na nangisda ako. Nangisda ako kagabi. Kasi pag hindi tayo mangisda, ay lalo na yung mga monetize, nagpupula din yung ano subscriber natin. Mabuti nga bumalik na ng ano, pataas na hindi na pababa, hindi na pula. Yung mga binababa ni Nightwood guys, please padikit naman guys. Ay ganon ba? Ngayon ko pa nakita na live ka kasi. Sis kasi try ko na mag-LS talaga na ng gabi kasi may pa-entry ako sa January 1. Hati-hati. Ano lang kayo? Ano ito? Sinasabi ni Boss Glory. Ayan. May pa-entry ako sis para sa January 1. Yung Thanksgiving ko kasi di man ako nung namuni ako, di naman ako nag-thank you sa inyo din. Muni na rin si RPTV kaya sabi ko is may ano ako, may pa-entry. Bababa ako guys, mag-ano lang kayo kung gusto ninyong sumali. Sa Parable January 1 ito guys, bagong taon, mag-LS. Mag-LS talaga, mag-LS. Ayan, bakas lang kayo dyan, entry guys. Ay raffle, hashtag raffle na lang. Yung mga ano, na gustong magsali, ayan, hashtag raffle. Nakadalawang oras na ako, sis. Opo, pinanood ko po yan. Ito, breed mo. Hans Daddy, ayan. Skylight Snow, ayan. Guys, yung ibinababa ni Nightwood, ha? Please, pa-support naman. Wala si Boss Gloys nandiyan. Joel Marvis pala ito. Boss Gloys, wow, Shibe. Thank you, Guapa. Salamat, ha? And the winner is Hans. Ano ba yan? Hello everyone! Sabi ni Sis Joveros. Si Nightwood. Si Nightwood talagang nagsasagot. Hindi pa ata gising yung mga ano, yung mga nasa Pilipinas. Kawawa naman yung nasa Pilipinas, lalong lalo na yung mga nasa Maynila, sa may parting ano, natawa si Boss Gloyd. Naglalaro ka na naman, Boss Gloyd. Parting ano yan, yung Rizal, Marikina, grabe as in, bubong na lang. Up and down yung mga bahay. Diba? Parang na-enjoy talaga. Hello, Boss Gloyd Channel. Yung mga bubong nila nakakaano. Kahit up and down yung bahay, sa bubong na lang talaga sila. Bamin doon sa Junior Channel, shout out madam nyo, friend here from Bicol, OMG. Ayan, kumusta ka mo dyan sa Bicol? Bamin doon sa Junior Channel, kumusta ka mo dyan? From Bicol daw siya, oh. Ayan, kumusta dyan? Mga Uragon.
Shout out sa iyo, mega shout out. Binigyan kita ng jacket, pwede kang magbaba. Ayan, i-note ko nga yung mga bagong pumasok sa akin para kung hindi ko pa mabalikan ko kayo. Ayan, Mendoza. Mendoza Junior. Aba naman ang channel mo, Manoy? Abaon man ang pangaran mo, Manoy? Ayan, Lalai's Vlog, Romelen S. Jordan, hello host, mega shout out sa iyo, guwapa. Oo, sis ko talaga sis. Oo, grabe as in. Sa amin nga, doon sa bayan ng lugar ng mga magulang ko, sa amin talaga, yung kung saan ako nanggaling. Baha-baha naman yung ilog, pero kasi malayo-layo kami sa sentro, sa likod lang namin, pero pumasok din yung sa bahay ng mga magulang ko. Pumasok din yung tubig, pero may taas din kasi yung bahay namin eh. Kaya makita nyo yung picture na nasa Facebook ko, yung papa ko. Kunti lang yung tubig. Okay man po, taga-Kabusaw po ako, Manong ni Julieta Curioso. Ay, OMG, pinsan ko pa man iniyo, indaman daw, Noy. Uy, kuryoso ka? Kuryoso baga ko, Noy? Ka talaga. Mendoza Junior. Tingnan ko nga, kuryoso kaya mama ko. Mga taga-Mantalisay. Libmanan kami. Libmanan. Ang origin ko, Libmanan. Pero niya kami digdi sa Madrid. Okay man, taga-Kabusaw. Manugang ni Julieta Curioso. Laila Vlog, may pa-jacket ka, host. Iyo, may pa-jacket ako, gwapa. Pagbaba ka ng bahay, gwapa, para madikitan ka. O kung gusto mo, dikitan mo yung ibababa ni Nightbot ha. Gusto mong yan? Ibababa ko yung bahay, dikitan mo, gwapa. Mga legit and organic yan. Nasa UK yung iba, nasa Norway, nasa Spain. Kaya wag kang mag-alala, babalikan ka niyan, ha? Ayan. Yan, ibababa kong mga bahay. Wait lang ha. Dikit na ako sa Boss Gloyd Channel. Kuryoso kaya nanay ko. Agong ko po si Aki ni Mama Julieta. Di ko masyadong kilala siguro, pero Kabusaw. May mga first cousin dyan sila mama sa Barceloneta. Maliit pa ako nung nakapunta ako dyan sa parting Barceloneta, Kabusaw. Dahil may mga pinsan kami dyan din. First cousin si mama. Nandyan. Kasi yung mama ko kuryoso. Lalai's Vlog, ayan, nagbaba si Nightbot ng bahay. Pwede mong puntahan, gwapa, kung gusto mong mangisda. Or kung gusto mong isdain lahat ng mga members ko na nandyan sa description box, pwede mong puntahan, isa-isain mo. Mahigit 30 yan. Ayusin mo lang yung pagbakas, babalikan ka nila. Huwag kang mag-alala, babalikan ka nila. Baba ka ba, Mendoza Junior Channel ng bahay? Ayan, magpinsan kita. Pinsan ko yung asawa mo. Taga-Kamambugan kaya ko. Inda. Oy. Ba, Mendoza Junior Channel. Julieta Curioso. Ay, agong upo. Aki ni Mama Julieta. Ay. Panugangan mo si Manoy Edmundo. Taga-Kamambugan. Taga-Kamambugan sinda. Taga-Kamambugan pa naman Nasa Kabusaw ka? Ay, friend ko nga ni si ang ago mo sa Facebook, si nung pangalan iniiba-iba niya kasi ang pangalan niya. Ang ago mo, tugang ni Jopay. Si Jopay Madrigal. Ay, pinsan ko nga. Taga-Kamambugan. Kamambugan kaya ako. Andun kami sa Kamambugan. Sa may barangay hall, sa baba. Yun ang bahay namin. Dati may tindahan si mama, ngayon sarado na. Ayaw niya na magtinda. Mendoza kaya pala, ay wait lang. Kaya pala, pamilyar sa akin Mendoza. Iyo po, si Papa Munding. Oo. Gets ko na, si Papa Munding mo. Oo. Ayan. Bistado ako kang ago mo, kasi friend ko sa Facebook, sa Hiling Taka, Mendoza. Yung may arong ang pangalan nun. Kasi iniiba niya kasi yung pangalan niya, guys. Si Jovi Rose, ang ganda-ganda ng vlog mo. Ayan, Rose, ayan.
Abigail. Ay, oo, si Abby. Ayan, si Abby. Yung mga bistado ko yan, si Jopay, kang mga aki pa yan. Kikinding-kinding pa yan. Pero ngayon, ibang-iba na si Jopay. Bigatin na. Ah, okay. Istorya mo. Christy ang pangalan ko. Christy Corioso Berakit ang pangalan ko sa FB. Baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay. Nakula na baga ang bahay mo? Baba ka ng bahay, ano? Alabaon man ang ano mo, pangalan mo sa, ano yan? Sa, pwede mo siyang iksian para hindi masyadong mahirap, ano, hanapin. May alum daw. Ano may alum? Anong alum, Bruce Lloyds? Anong alum? Agum? Ay, ano ba yan si Bruce Lloyds? Ano yan? May alum. JP, si JP. Baba mo na lang, JP. Ayan, mag-type ka na lang dyan. Ibaba mo yung bahay mo. Ay! 600 na. Iyo po is small world. Nahiling ko lang sa white tick. Ang nimnindo po. Palapag po ako bahay, madam. Hindi ka pa marunong magbaba. 600 na bahay mo, ah. Oh, Shibe, thank you. Sabi mo, may mall sa mukha. Ah, oo. Ah, okay, okay. Oo, oo, yung asawa niya. Pinsan ko yung asawa niya. Halabaon ang ano mo, Noy? Ang pangalan mo sa, ano? Sa face, ay sa ano yan? Sa YT? Pwede mo siyang eksian para hindi mas ano yan? Mas mahirap hanapin. 600 ano. Sige, baba ko yung bahay mo. Di ka pa marunong magbaba. Thank you, ha. Salamat sa pagpunta. Punta-punta ka dito para ma-help kita pag ano. Nasaan ka mo yan? Alum kasi sa Bisaya. Ah, alum. Ayan, alum sa Bisaya. May alum, may sa mukha. Oo, may nunal. Ay, marunong ka naman magbaba. Ikaw talaga. Bamin mo sa dyan. Ayan. Guys, pa-support naman, guys. Pa-support naman. Mamaya, nakalista ka. Ano kita? Dikitan kita mamaya. Hindi ko ano eh. Mabuti nakita mo yung ano ko, LS. Ano yan? Bamindosa Junior. Alam ba ni ano, ni Abigail na nag-ano ka, nag-YT ka? Asan kayo? Sa Pilipinas? Guys, pa-help naman, guys, pa-help naman. Baka yung mga ano ha, binababa ni Nightbot ano, Bamindosa Junior, baka hindi mo pa kadikit. O gusto mong dikitan yung mga nasa description box ni Ate Bicolana? Lahat mga members ko, guys. Gusto ninyong dikitan ninyo ha. Digit and organic yan. Super friends and organic friends. Ha? Mangisda ka, 600 pa lang yung ano mo, bahay mo para mas madali. Aabutan na tayo ng Pasko. Ayan, alam nyo guys, 1,000, nakuha ko yung 1,000 is 1 month. 1 month ka, may sipag talaga ako ano, kahit nagtatrabaho ako, nangingisda ako guys. As in talaga, as in. Hiningi pala. Ayan, okay na po madam, nagpaaram lang po ako maglapag sa, nasa Saudi. Ah, nasa Saudi ka. Okay. Ano, tinatanong daw niya, Whitey mo. You po is more. Muy bien, muy bien naman ako. Thank you ha, salamat. Pero di pa kita nagkita. Hindi tayo nagkita. Tapos yung mga anak ni, ni Manoy Munding.
Si Jopay lang ang kilala ko nung maliit pa. Si Jopay. Tapos yung mga babae, matagal na kasi ang wala din doon sa Pilipinas. 15 anyos. Maliliit pa yan. Maliliit pa yan. Noon. Pero ngayon, Diyos ko po, mga beautiful. Siyempre naman, nalahian ng kuryoso. Sabay ganun. Aray ko. Ay. Sige po, didikitan ko po lahat. Ayan, thank you ha. Para makaano ka, makarami ka. Baka pag na isda mo yan, tapos nabalikan ka, nasa 700 ka na. Kasi naka-legit naman yan. Ayan, ito, bababa ko yung bahay ni Wow Shibet. Nasa Norway ito. Si Boss Gloids, mga member ko yan, member in VIP si Gloids Handle with Care. Balikan mo na lang kung wala kang time. Pag may time ka, puntahan mo itong LS ko kasi ma-upload naman to. Description box ni itong LS na to. Tingnan mo yung mga nandiyan na mga bahay nandiyan. Isa-isahin mo para makarami ka. 600 plus alam yung bahay mo. Matagal ka na bang nag-LS? Kumusta naman dyan sa Saudi? Marami akong mga friend dyan na nasa Saudi din. Nagwa-YT. Tulog na lang sila kasi. Ayan, slay down to you po. Ayan, salamat naman sa iyo ha. Oshi, support at mga anak mo. Wow, Shibet. Wow. Mga kita mga anak niyan, 2 babae. Sana all, my girl. Ako kasi puro babae. Puro lalaki. Puro lalaki mga anak ko. Iba rin ang hilig kasi ng mga lalaki. Pag mga girly, tapos, di ba, iba rin yung babae kasi. Saan ka sa Saudi? At Bamindo sa Junior Channel, sabi ni Boss Gloids. Janice Joaquin! OMG! Aray ko! Si Janice! OMG! Hello! Mega shoutout Janice Joaquin! OMG! Ayan! Uy, mega shoutout naman! Janice Joaquin! Ng Madrid! Mega shoutout! Thank you so much! For coming to my LS Guapissima! Oh yeah! Ayan, baba ka ng bahay! Marunong ka magbaba? Dikitan nga kita, Janice Joaquin. Didikitan ko para madagdagan yung subscriber mo. Janice Joaquin. Ayan. Nandito yan guys sa Madrid. Mga kasama ko to pag nagsusundo ng mga alaga guys. Kaya bakit nakita mo ako gwapang naka-LS? Aray ko. Nag-try si ate na paggabi. Siguro next, sa Tuesday and Thursday talaga mag-LS na. Wow, Shibet, done to you. Ayan. Dikitan kita, Janice. Janice. Ayan, para madadagan yung subscriber mo, magparami ka, 1,000 and 4,000 watts hour. O, mamuni ka na. Di sayang din. Di ba, libangan? Los Gloids sa Madina, Almon, Naura. Po, ayan. Ayan, binaba ni Nightbot. Pag nabanggit yung pangalan na si Janice, ayan. Di ka pa tulog, wapa? Friday na bukas. Kaya, nagpuyat si ate. Maaga ako pumasok. Ay, 2 pa lang subscriber mo. Ayan, dikitan kita ng 2. Pababa ko yung bahay mo. Wait lang, ako na magbaba. Guys, padikit naman na kay Janice. Ayan, 2 pa lang yung bahay niya. Sino ba to? Yung video mo, may video ka ba? Wala, matagal na to. Janice! Hello! Tugang Engineer Willie Vlog. Thumbs up na po. Ayan, hindi ako Ayan, nakapunta sa LS mo, Manoy. Ano yan? Tugang Engineer Willie Vlog. Thank you ha. Salamat. Engineer Willie Vlog, Tugang. Salamat ha. Thank you sa pagpunta. Ayan, mega shoutout sa iyo. Layo pala. Thumbs up na po. Ayan. Jaisel and Papa, mega shoutout. Ibaba ko, Janice, yung bahay mo, ha?
Padikit naman guys, padikit naman kahit makasampo si Janice guys. Marami tayo pa, marami tayo. Baka pwede naman Janice, Joaquin. Yung mga hindi pa, hindi pa talaga kadikit. Padikit naman guys kay Janice, Joaquin guys. Dati itong Norway, Denmark ata, din nandito na siya sa, mga kasamahan ko to guys. Ayan, mga mga inday kami dito ng Madrid. Ayan, padikit naman. Please support natin guys. Dalawa pa lang yung subscriber niya guys. Please support guys. Please support naman. Padikit. Binaba ni Ate Bicolana. Yung mga mabubuting loob tayo dyan. Ayan. Bakya naman. Ayan. I got notification. Suklian kita. Wow. Very good naman. Yan bu. Sa Norway na ako, pero galing ko sa Yanbo and Alcobar dati, sabi ni Boss Lloyds. Guys, yung binaba ni Bicolana, guys, please support naman. Janice Joaquin, please support, guys. Kahit 10 lang, guys, masampu natin ang banana niya. Kasi, ayan, naumpisahan na yan. Pupunta-punta na yan sa aking ilis para mas maanuhan natin, mapuntahan, matulungan natin sa kanyang banana, guys. Please support naman, guys. Kahit 8 lang, guys. Kahit 8, padikit naman. Dikitan kita, Janice, dito sa isa kong bahay. Kasi 2 bahay ko, 2 yung account ko. Uy, 3 na, may 3 na. Dan, ay, Boss Gloyds, thank you, Boss Gloyds, ha? Thank you so much, Boss Gloyds. Ayan, si Boss Gloyds talaga, mabait talaga yan. Nasa Norway yan, guys. Ayan. Mag-upload ka, Janice? Mag-upload ka ng video, guwapa. Mga hanggang 3 minutes muna, hanggang 3 minutes. Dahil nag-uumpisa ka pa lang. Matagal na rin yung niya. Hindi ako kasi, yan, walang comment section. Help lang natin, guys. Help lang natin. Ayan, 4 na siya, 4 na. Baka naman guys, baka naman. Please, pa-support naman. Thank you guys sa 36 thumbs up dyan and 11 million people in the house. Baba ko lang guys, i-help natin kahit makasampu siya. Then sis, iwan ka lang bakas at suklian po kita. Wow, Shibet. Thank you. Wow, Shibet. Nandiyan. Yung mga nasa Europe, guys, gising pa. Ayan, si Wow, Shibet, guys. Baka hindi nyo pa, kadikit. Ito, guys, i-help ko to, guys. Kasi, kasama ko to sa pagsusunod sa mga bata. Ayan. Baka mainganyo natin na mag-whitey-whitey na siya, di ba? Ayan. Sayang yung channel eh. Kasi may channel, di ba? May channel. Tapos, hindi natin, dinadagdagan yung, yung ating mga banana. Sayang naman. Sana may harang-harang na, di ba? Katatapos lang mag-chat kay Habi, ayaw matulog ng bunso nang di makakauspapan niya. Ay, mag-chat kay Habi. Boss Gloyds, done to you, sabi ni Ba Mendoza Junior Channel. May isang channel pa yan, Gloyds Handle with Care, ito. Monetize channel, 2 channel niya. Boss Gloyds Channel and Gloyds Handle with Care, 2 channel ang kanyang monetize channel. BI pa yan ni Ate Bicolana, Ja Mendoza Jr. Sabihan mo si Agomo na nagkasumpungan kita sa YT. Aray ko. Magkabarkada kami kang Agomo sa sa Facebook, friend ko, saka si Jupay.
so much, guys. 10 na, Janice. OMG, nandyan ka pa. Janice, 10 na yung subscriber mo, Janice. Thank you so much, guys, ha. Salamat sa ano. Pero wala man video. Oy, pasukli na lang, sis Janice. Ayan. May video sa sis, kaya lang hindi tayo makakomment. Hindi tayo makakomment. Hindi tayo makakomment, ano, guys. Dan Janice, wow, nakasampu na nga siya. Wait lang ha, isesend ko sa kanya yung ano. Ano yan? Mga wow, Shibet, balikan kayo. Wow, Shibet. Kasi friend ko yan sa, ano, nandito yan sa Madrid, guys. Ayan. Janice, wag naka-off comment ka, pero okay na sa'yo. Ayan. Sige lang, i-ano ko. I-picturean ko para sa kanya. I-forward ko sa kanya. Ayan ha, kaya pala po rin ng anak, moms. Ayan, hindi, ano yan, alaga niya yan. Sa Denmark yan, sa Denmark. Pero nandito na yan sa Espanya. Andito siya sa Espanya. Galing siya ng Denmark. Then, napunta dito sa Spain. 12 na. Ayan, ilan na? Ay, 12 na siya, 12 na. Sige lang, i-ano ko sa kanya. Magkikita kami niyan bukas. Huwag kayo mag-alala, guys, ha? I-ano ko yan. Ayan, thank you, ha? Salamat sa inyo. Thank you so much. Kasi hindi pa ano pa lang yan, hindi niya pa alam kasi. Tuturuan ko pa siya bukas pag ano. Kasi yung alaga niya sa kayong alaga ko, hindi man magkaklase, nagkakasabay kami pag nagsusundo ng lunch. Tapos, kalaro din ng alaga ko yung alaga niya, mga Espanyol. Akala ko mga anak niya, churi-churi. Hindi, inalagaan niya din ata yan sa Denmark. Kasi oper din siya noon, oper. Then, parang natapos yung kanyang visa dyan. O bago matapos, nagpunta na siya dito. Hanggang 20 na lang. Ayan, baka next year po matuloy ang training ko sa Madrid. Kasi main office namin sa Madrid. Wow naman talaga! Okay. Sana maging okay, no? Ayan. Sabi ka lang, nandito kami sa ano, sa Madrid. Sa sentro kami ng Madrid. Talaga. Ilan na anak mo, ano? Mendoza Junior. Any Queen Vlogs, mega shoutout ang BJ. Hanggang 20 lang. Anong hanggang 20 lang, ano, Boss Lloyds? Mamaya dikitan ko yung isa. Dikit ko pa yung isa kay Janice. Okay lang, Boss Gloids, kahit hindi na ako dito sa group. Kasi marami nga akong yung mga muni na yan. Marami kasi akong tinutulungan na yung na naghahanap ng W. 15 na. 15 na? Oh, thank you so much, guys, ha. Salamat talaga. 1 lang po, ma'am, laging andun sa amin si Jo Marie. Nasira na tubahan nila ng bagyo. Oo. Lumipad yung bubong kasi nga daming, ay nako, galit ako. Sabay ganun. Paano, puro mga lalaki anak nila,
Kapatid ko di ba? Kapatid ko si Rowena. Kasi syempre pag may bagyo, yung tatay ko kasi noon, ikwento ko lang, yung tatay ko noon, pag hindi matibay talaga yung bahay namin noon, bubong namin is nipa, noon pang panahon. Bago dumating ang bagyo, pag alam namin na may bagyo, yung papa ko, yung mama ko, sabihan na yung papa ko na kuha na kung anong tapan doon sa bubong namin. Tapos lagyan ng kahoy, lagyan ng lubid para hindi liparin. Syempre kami noon mga babae, yung papa ko lang ang pero nagagawa noon. Kasi pag alam natin, lalo na hindi matibay yung bahay natin, luma na, kailangan bago dumating ang bagyo is asikasuhin natin. Kagaya nung mga pamangkin ko, puro lalaki. Nagbabagyo kung nasaan-saan. Diba? Dana po, Sir Boss Glords. Wala, nandoon yung mga pamangkin ko, yun naman kasi gusto na ang kaya ko. Ang kaya mo, ay, walang problema, Boss Glords, ha. Kapatid mo pala si Auntie Wena, asawa ni Uncle Tits. Makwento ko po sa kanila pag bakasyon ko sa December. Hindi naman nila alam na nagwawaiti ako. Ewan ko lang, hindi ko alam kung Wag mo nang ikwento. Wag mo nang ikwento, hindi naman sila interesado sa mga ginagawa namin. Ayan. Nakita ko nga nagpo si Jopet. Alam mo naman yung bayaw ko, mag-iinom lang kayo noon. Pag nagkwento na yon, nag-Spanish na yon. Kahit hindi yun nakapunta sa Espanya. Oo, 21 na. 21 na. Tingnan ko si Boss Glords. Nagiinom yun. Ala! OMG! 22 na nga, Boss Glords! Boss Glords, 22 na! Uy, salamat sa inyo guys ha. Salamat sa tulong. Ayan. 22 na. Pabalikan ko kayo guys ha. Pabalikan ko kayo. Bukas kausapin ko siya. Kasi magkikita kami. Lagi kami nagkikita nito. Ayan. Enjoy kausap yun si Uncle Tit. Ay! Hindi ako enjoy. Aray ko. Natawa siya. Hindi ako enjoy. Hello people. Ayan na si Papi. Ayan ang aking naglabas na siguro sa trabaho. 23 na. Ayan, Boss Glords. Daming mga dana ni Boss. OMG. Thank you, Boss Glords ha. Salamat ha. Matutuwa yun. Baka, push na yung pagwawaiti. Enjoy kausap yun si Uncle. Ayaw ni Mamang kausap, lalo pag lasing. Ay, ambot, siguro kainuman ka. Ay, naku. Nasa work ka pa, Papi. Hindi ka pa tapos. Ayan, nagwawaiti pa ako. Hindi pa nga, gising. Wow, Shibet, hello po, RPTV. Ayan, sabi ni Wow, Shibet. Ayan, hindi pa ako tapos, Papi. Ayan, may tao. Akala ko walang papasok. Ay, thank you so much, guys. Salamat sa Iniquin Vlogs, done to you po. Ayan. Bamin doon sa junior si Iniquin Vlogs. Bicolana din niya. Nasa Canada. Australia ata. Nalito na ako sa Canada kasi kanina may Canada. Then, taga Pasakaw yan. Okay na ba yan? O gawin natin 30? Ala! Boss Glords! Talaga? Ayan mo na, okay na yan para kasi hindi man mabalikan. Ika-30 na yan, Boss Glords. Ayan. Aray ko. Thank you, Boss Glords ha. Salamat. Natuwa man ako kay Boss Glords ha. Talagang nagpupuyat din ito. Guys, dikita niya si Boss Glords, si Wow Shibet, mga taga dito yan sa sa Europa. Maganda rin ang yan, punto sa WH.
Ayan, Bamindusa Junior ha. Punta-punta ka lang dito para ma-help kita ng WH. Kasi mahirap ngayon pag wala kang GC, wala kang mga solid and organic na friends, mahirap makuha ang WH. Kailangan pagsipagan, mag-LS, mag-live stream. Then may mga mga legit and organic na friends na magpi-play ng ating mga videos. Ayan. Kasi ako madali ko lang nakuha talaga kasi marami talagang tumulong sa akin. Nag-LS ako at the same time may mga may mga nagpi-play sa akin. Pag may pumunta sa akin, host, kailangan mo WH, bigyan kita, ganyan. Kaya napaka thankful talaga sa mga nangingisda dati sa akin. Mga monetize na din kasi yung iba. Kaya minsan naghihinto na. Dahil siguro pagod na, tapos may trabaho. Ayan, we can connect. Mega shout out, guwapa. Thank you. Ayan, RPTV, thank you. Wow, Shibet. Ayan, Bamindusa, wow, madami-dami pala taga Bicol. God bless po sa inyo. At sana safe mga family niyo sa Bicol. Ayan, nagbaha man baga doon sa Kamambugan. Wow, Shibet, true. Ayan, Travel, let's go. Ayan, mega shout out sa'yo. Ayan, bigyan kita ng jacket. Baka gusto mong mangisda. Baba ka ng bahay para maisda ka. Mega shoutout sa'yo. Thank you so much. Ayan, na-reach ko na 800. Madam, binabawan. Tinamad na ako mag-YT. Huwag kayong tamarin kasi, nandyan na yan eh. Kasi pag tinamad-tamad tayo, wala tayong mapapala. Kasi ako talaga masipag ako, sa totoo lang masipag akong mangisda, masipag akong mag-LS. Nung naghahanap ako ng WH, hindi naman ako sa nagmamayabang, talagang pag may gusto kasi ako talagang, pag inumpisan ko talagang kailangan tapusin ko. Ganon yung ko eh. Nag-aano talaga ako sa gusto ko. Noong nga, nangingisda ako, 150 isang araw. Isda yan ha, maghapon yan. Maghapon, pag gising, mangisda na ako. Sa trabaho, nangingisda pa ako, nasa trabaho, ng 12 hours. Din pagdating pa sa bahay, mangisda ako. Nakaka 150 kaya ako. Pag kinabukasan, 75 na lang pala. Kasi may limit pala ang pangisda, 75 a day. Oh. Na ako, sabi ko, hindi na ako, nakakapagod naman mangisda, tapos kinabukasan laglag. Pero sabi ko, paano kung makakaano ng banana kung mag-stop ako? Sige lang, bahala na. Inisip ko, dapat 20 isang araw, makaisda ako ng 20, dapat yung 20 na yun, pasok talaga. Awa ng Diyos, isang buwan lang, yung 1,000. Then nag-start ako ng LS 1,000. First time kong mag-LS talagang, minsan inaaway ko yan sa RPTV kasi nervous ko ba? Yung parang kailangan, yung paglabas ko sa, sa screen, yung hindi ako huli, ganito, ganyan. Kahit konting, yung parang galit na ako kay RPTV. Nung una, na talagang nervous akong magharap ng ng live stream. Pero sanay na eh. Tapos nagustuhan ko na, namimiss ko na yung mga kausap ko sa live stream. Basta masaya ako. Lalo na pag maraming tao, iba-iba yung makakausap mo, iba-iba yung makikilala mo, mga taga iba-ibang bansa. Ang saya guys. Ang importante, masaya ka sa ginagawa mo. Kung hindi ka masaya, stop mo na. Kasi huwag tayong pilitin natin sarili, hindi ka naman masaya sa ginagawa mo. Tama na siguro yan. Ayan, tama na yan, Boss Gloids. Ayan. Dito po ninyo, ako, puntahan sa Dumakit sa premiere ko, dito po kayo pumunta para hindi po malagas, sabi ni Iniquin Vlogs. Ayan, napapagod ako kakag-switch. Ayan. Ay, tama na, Boss Gloids, tama na, okay na yon. At least may nung dumagdag sa kanya. Ayan, ilan na boss? Aray ko, ilan na talaga? Sisingilin ko siya bukas, Boss Lloyd. Sipag boss. 29. In love ka talaga, pareho tayo, wow, Shibet. Ayan. Tama na, Boss Lloyd, tama na.
800. Okay lang yan, talagang ganyan. Lagasan pa naman ngayon. Kasi autumn, saka full season. Kaya naglalagas ang mga banana. Ito nga si Joyce Craft in DIY. Ayan. Matagal na itong nangingista sa akin, hindi pa ata kumuni. Nandito na to eh. Tapos ngayon, pumunta siya ngayon kasi hindi niya nga, nag-stop daw siya. Nasa 600 pa lang, kala ko monetize na siya. Pero hindi ko ito makakalimutan kasi nahihirapan ako magbasa ng kanyang ng kanyang pangalan. Ayan, kaloka to si Nightbot, ha. Ayan. Maraming kalokohan yan si Nightbot. Hindi lang nakaset yung iba. Hindi ko pa na Asaway ka, Nightbot, ha. Dancing with the beat with DJ Kid. Ayan si Mendoza Jr. nagbaba ng kanyang bahay, guys. Yung mga hindi pa kadikit dyan, magdikitan na kayo. Kasi maya-maya mag-i-stop na ako kasi masyado ng 3 hours na ata. 3 hours na, padating na si RPTV. Next, galing naman ni boss. Ayan, thank you boss ha. 29 na siya, 29. Magtataka bakit ang dami. Kaya sasabihan ko yun, mag-upload. Mag-upload siya ng ng kanyang videos. Matagal na ata yun kasi kung ilang taon na siguro to. Niya? Five years na nga yung pala oh. Marami na rin kasi to si Janice na puntahan na lugar. First time ko nag-attend ng LS nung time na yun, ate. Ay, ganun ba? Ay ko. Sana madaming i-add nga kita anong app? I-add nyo ako sa FB, guys. Para maano ko kayo. Pwede kayong para ma-support yung ibang mga baka hindi nyo pa kadikit, para maibaba yung bahay ninyo doon sa madikitan kayo. Ito ang FB ko, guys. Ayan. Baka gusto nyo mag-add sa akin. Pag hindi nyo ako ma-add, mag-message kayo para ma-accept ko. Kasi minsan naka-private yung ko eh. Dahil minsan may mga stalker dyan. May stalker ba dyan, guys? Yung pangalan ko kasi, yun ang ko. Yun talaga yung, sa nanay at tatay ko talaga yung sa FB ko, kaya, yung mga stalker, kaya, pig-private ko. Nahanap pa rin. Si Ba Mendoza Jr., i-add kita sa FB, gwapo, ha? I-add mo ako sa FB para maano kita. Wala naman doon, guys, pilitan. Tapos pwede kayo magbaba ng bahay, pwede kayong kung may time lang kayo, pwede kayo mag-support sa may mga premiere doon, may LS doon. Pero walang pressure doon, guys. Hindi yung kailangan mong i-play talaga or mag-premiere, kailangan may time ka, hindi. Walang pressure doon, guys. Just Craft, hindi nakasdikit ka na sa akin, sabi ni Boss Gloys. Dikitan mo si Boss Gloys, guwapa, Just Craft. Ayan, saka si Gloys. Dalawang channel ni Boss Gloys, super supportive yan, nasa Norway yan. Lagi yan present, guys. Laging present yan sa sa LS ng mga kagrupo niya. Ayan, nandito yan, malapit sa amin. Nasa Norway. Very supportive yan si Boss Gloys, guys. Pag nadikitan ninyo yan. Ayan. Subscribe down to you. Ayan, Ba Mendoza Junior channel. Thank you so much, ha. Masipag to. Pag masipag tayo, guys, siyempre, mayroon din talaga. May reward yan eh. Kasi, di ba, nagtatsaga tayo magdikit, nagtatsaga tayo mag-LS. Siyempre, pag may 40 yung channel ko. Ala, 40 ka dyan. Ala ka dyan. Boss Gloys, 40? Totoo yun? Ito lang ata eh. 5 ata. Alam ko 5. Ewan ko sa'yo. 5 ata nakadikit ko lang sa'yo. Ito guys, isang channel din ni Boss Gloys.
Pambihira 40 channel. OMG talaga. Isa lang nga, nahihirapan ako. Wow, si Beth, di ba? Guwapa. Di ba? Yung isa lang sabi ko nga kay RPTV, sabi ko yung isang channel ko, dagdagan ko ng banana, sabi niya, yung isa lang nga, hirap na, tama na yan, sabi niya, aray ko. Ito ano ba, hindi ko mabasa talaga, mahaba kasi yun. Bamin do sa junior channel, si RPTV, asawa ko to, ikitan mo siya, monetize channel na rin siya, taga-nagat siya, na taga-nagat. Andito rin yan sa Madrid. RPT, ay papi, mali. Papi pala. Mali na naman ako. RPT, ano lagay ko? Papi. Akala ko nakadikit na ako, Boss Gloyd channel. Check ko ulit, hindi pa pala. Oh, aray ko. Ayan, dikitan mo, guwapa. Dikitan mo si Boss Gloyd. True. Kanina nga, Boss Gloyd, wala ka ata doon kay Busy ako. Pagbaba ko sa nag-i-LA si The Battle Diary pagkatapos pala ni Helena. Nawala na si Helena kasi nga nagpakain, dinamlansya ako. Dami ng video niya. Dami ng video. Hindi mabuti, Boss Gloyd. Diba? Hindi ko pa siya kadikit si Bamin Dusa Junior. Hindi ko pa siya kadikit. 81 kalahati lang ako. Ay, ganun ba? $81? Natawa. Serious. Dadagdagan ko nga yan, haha na yan. Wait lang. Haha. Mobile sound. Okay. Marami na. Di marami na. Sige. Ano ko kasi siya nakalista siya ipi-play ko siya kasi bagong member ko. Ayan, thank you ha. Jamie Mike, okay na po sa'yo. Wow. O, tingnan nyo, pag tigaan ni Ba Mendoza, binababa ni Nightbot. Magbakas lang kayo. Ayan. Balik na lang po ako sa next time, Elis. Patulog na po ako. Salamat po. Notice. Ayan. Okay, guwapa. Guwapo. Salamat ha. Ayan, pa-off na lang ako. Pa-off na din. Kasi gabi na rin dito. May trabaho ako bukas. Ayan. Boss Gloyd, pwede ka mag-Elis bukas? Mag-Elis ka bukas? Boss Gloyd? Boss? Same here po, bakas lang po. Sure babalikan po. Ayan. Sabi ni wow, Shibet. Pwede, sige Boss Clyde. Baka bukas guys. Maaga-aga siguro boss, pero pwede siguro alas 9 ka. Kasi guys, mga
Si Handle with Care lang. Sige, Boss Gloyd. Sige, Boss Gloyd. Ayan, si Handle with Care, guys. Invited ko kayo, guys, bukas si Handle with Care. Gloyd's Handle with Care ang may LS bukas. Ito, VIP ko to. Ayan, baka hindi nyo pa, yung mga nandito pa. Si Gloyd's Handle with Care ang may LS bukas. Waking Connect, thank you. Salamat sa, nandyan pa si Waking Connect kung naka-busy siya. Ayan. Shibe, thank you ha. Ba Mendoza Jr., thank you ha. Just Crab and D.I. Wise, ayan, mega shoutout sa'yo. Thank you sa pa-member ha. Thank you talaga. Ayan, pwede na tayong haha ka dyan. In love ka talaga. Pareho tayo, boss. Aray ko, dinagdagan ko na si Nightbot. Kasi in love ka talaga. Pareho tayo, boss Lloyd. Haha ka dyan. In love ka talaga. Dapat pala, sa gitna. Haha ka dyan. Tapos, dollar sign, then user. In love. Haha ka dyan. Boss Lloyd, in love ka talaga. Pareho tayo. Ayan. Haha pala. Palo ka na ni ate. Ay, Beth. Aray ko. Paluin na yan ni asawa niya. Hala ka dyan, Boss Lloyd. Ay, nako. Ma-out na ako, guys, ha. Salamat sa mga pumunta. Thank you talaga. Akala ko walang pupunta. Marami naman pumunta. Kaya salamat sa mga pumunta, sa mga nagpuyat. Ayan, Boss Lloyd. Wow, Shebet. Waking Connect, thank you so much na nandyan ka pa. Thank you, guys. Bicolana Vlog Magayon Dantam sa Kabayan. Mega shoutout sa'yo, gwapa. OMG, mayroon pa akong kababayan na taga Bicolana ng Magayon. Ayan, Magayon, Bicolana ng Magayon. Kumusta ka dyan? Nasa Inkangunyan. Kumusta dyan sa Tuo? Kumusta dyan sa Bicol? Ayan, Bicolana ng Magayon. Ang alam ko nito, nasa abroad din ito, si Bicolana ng Magayon, guys. Ayan, thank you so much, gwapa. Baba ka ng bahay para madikitan ka. Kasi mag-out na si Ate Bicolana. Dahil naka3 oras na ako. 5 minutes na lang. Baba ka ng bahay para madikitan ka. Thank you so much ha sa pagpunta. Salamat ha. Salamat Joyce ha sa i-play kita. Marami ka na palang video. Ayan. Thanks din po moms. Ayan. Thank you sa Saudi Kabayan. Ayan. Kada ako taga Saudi niya dyan ka Subago. Ayan. Iyo po manay. Okay man sa Indo. Shout out. Shout out sis. Inday ng Davao. Nag-multitask lang ako. Okay, gwapa, Diyos. In DIYs. Ayan, bibisitahin ko mamaya yung mga naka-member. Ayan, sige, gwapa. Gabos na mga Tagalog pala ito. Diyos ko po, nagbibikol na ako. Lahat na mga nandyan na members ko sa description box, isdain mo yan, gwapa. Babalikan ka yan, magbakas ka lang ng tama. Ayan, Inday ng Davao, mega shoutout, gwapa. Thank you so much. Ayan, thank you. Tamsak na host. Mega shoutout sa iyo ha. Salamat sis. Sis Inday ng Davao na play kita. Ng mga ng mga pelikula mo, tsaka yung mga LS mo. Wala lang kasi akong ma-forward na resibo kasi wala kang FB sa akin. Ayan, pero na-play kita kasi nagpa-member ka sa akin, nabigyan kita ng WS. Huwag kang mag-alala hanggang sa Mamunik, bibigyan kita ng kasi alternate ko kasi yung mga member ko na hindi pa Muni. Yung mga Muni, doon na lang ko sa LS, nagbabawi sa mga premiere. Pero talagang yung mga member ko na hindi pa monetize is ina-alternate ko yan eh. Halimbawa ngayon yung iba, tapos bukas yung iba. Kaya, salamat ng marami. Huwag kang mag-alala. The other day, ako nagpe-play ng mga hindi araw-araw. Halimbawa sa'yo, kung kita kahapon, ngayon hindi, bukas na naman, ganun. Ayan. Sana may pumasok sa inyo. Galing ng Spain. Thank you so much sa tiwala and sa support sa channel ko, guys.
Ayan, binabalik ko lang. Kahit talagang super pagod, trabaho, mag-LS, pero nahiya kasi akong hindi ko naman maano yung in-offer ko sa inyo. Ayan. Yung mga monetize yun, support talaga LS nila, tapos premiere nila. Doon ako nagbabawi. Ayan. Thank you so much guys ha. Baba ko yung bahay ni Inday ng Davao guys. Baka hindi nyo pa kadikit kasi pumasok naman siya. Ang aking member guys. Ayan. Sky LA Snow ha. Wait lang ha. I-ano kita, ilista kita. Kasi alam ko kanina pa to pumasok sa akin. Bibigyan kita ng WH. Marami ka bang ano? Marami ka bang ano ba yun? Ano ba yun? Video. Pareho pala tayo Bisaya, Inday ng Davao. Danda Vlog! Ayan si Danda Vlog. Thank you, Danda Vlog ha. Ayan si Danda Vlog guys. Kapitbahay namin, yung isang bahay nila sa Naga. Sila ang ano sa akin kanina sa mga picture doon sa bahay namin na walang tao. Ayan, thank you gwapa ha, Danda Vlog. And wait lang ha, maglista lang ako guys. Yung mga bibigyan ko ng ano, ng WH. Ito si Danda Vlog, malapit na rin, ay ano to eh. WH na lang, Danda Vlog. Matatapos na ako. Kumusta ka mo dyan sa Manila, Danda? Haba ng ay nasa harap. Bukas na ako mag-ilis. Magbalik lahat. Guys, please, balik kayo bukas, guys. Boss, Lloyd's Handle with Care, guys. Padikit naman, guys, yung mga nandito. Bukas ang LS niya. Ayan. Para di mapalo. Ayan. Para di mapalo. Sige, Boss Lloyd's, bukas, Boss Lloyd's, thank you ha. Salamat. Sige na, matulog ka na kasi baka mapalo ka ni sis, yan. Ibet. Aray ko. Sabi ni Ma'am Shibet. Ayan, guys, si Lloyd's Handle with Care bukas ang may LS sa time ko, guys. Ayan, member ko and VIP. Makakagrupo namin yan, guys. So, for friends. Ayan. Padikit ko yung kimbot na lang ako, host. Mabuo ng Sige, sis, i-push natin yan. Ilan ba? I-type mo nga, sis, para maano namin ni RPTV, para ma-help ka namin. Ni RPTV. Inday ng Davao, sis. Ilan na lang, sis? Para maano natin. Malapit na po premiere ko. Pa-support manay ng premiere ko po. Sige. Good night, Boss Gloys. Pa-support naman, guys, kay Any Vlogs. Any Vlogs, guys. Pa-support naman. LS, premiere. Baba mo, guwapa, baba mo yung ano mo. Baba mo yung ano. Thank you po, host. Bago pa lang ako, kunti pa lang po. Kunti pa lang. Isdain mo, guwapa, yung nasa description ni Ate Bicolana, ha? Sky LA, Snow. Isdain mo yung mga bahay na nandiyan na nakalagay. Isdain mo isa-isa, magbakas ka ng tama na naaayon sa video para mabalikan ka na. Lahat yan. Mahigit 30 yan, guwapa. Kaya makaisda ka talaga dyan. Balikan mo yan. Ayan si Danda Vlog, guys. Wait lang ha, ilagay ko. Start na premiere ko. Guys, pababa naman. I-support natin si Any. Kanina pa yan nandito sa akin. Pa-support naman. Isang Bicolana din. Natugang natin. Wait lang ha. I-ano ko lang si Danda sa aking sa aking nightbook. Ay, sorry. Ayan si Boss Lloyd. Saan nandoon na? Thank you, Boss Lloyd. Ayan, wait lang. Konti na lang. Wait lang ha, Sis Inday. Wait lang ha, Sis Inday. 3, 4, 8, 2. Ayan. WH. Sige. Boss, Inday ng Davao. Ilista ko kasi para alam mo, nakikita Any Queen. Ayan. Sige sis. I-push natin yan. Malapit na. Unboxing laptop. Plastic laptop, no unboxing. Ano ba yun? Ayan. Like, lang guys ha. Wait lang ha. Ibaba ko lang yung Danda! Support naman guys sa isang premiere guys ni Any Queen Vlogs. Ayan, 2001, na pala kasi yung bahay na rin. Malaki na rin pala. Guys, pa-support naman guys. Premiere ni Any Queen Vlogs.
Ayan, pagkatapos niyan guys, matapos na ako. Ayan, ibaba ko lang yung bahay ni Danda Vlog. Wait lang ha. Yung mga hindi pa kadikit. Here. Wait lang. Ilagay ko lang siya sa night boot. Para ano, hindi na siya magbaba ng ano. Ayan. Submit. Danda Vlog Angel. Ayan si Danda Vlog Angel. Guys, pa-support naman. Any Queen Vlogs, nandoon na ba kayo guys? Wow, Shibet. Ayan, wow, Shibet, nandoon. Pa-support naman guys, pa-support naman kay Any Queen Vlogs. Ayan, maagi lang po ako host. Naka-data lang po ako. Okay lang, gwapa. Ibaba ko yung bahay mo. Sige, sige. Wait lang. Ayan, thank you po. Pagis po ako sa iyo, sis Jo. Ayan, thank you guys ha. Salamat ha. Ayan. Ibinaba ni Nightbot si Danda Vlog guys. Padikit naman yan guys. Padikit naman guys. Padikit naman. Guys, baba kayo, baba doon sa ano, sa premiere ni ano, Any Queen Vlogs guys. Dahil maya-maya mag-aano na ako, mag-out na ako, guys. Thank you so much ha. Salamat sa mga pumunta, salamat sa mga nagtiyaga. Thank you so much sa mga nandyan sa Pilipinas. Thank you ha. Salamat talaga. Start na ako siguro. Salamat po. Salamat din sa iyo, Dandab Angel. Thank you guys ha. Salamat sa support. Kahit na iba yung oras ko, pero starting next week siguro is TTH alas 9 or alas 8:30 siguro dito ng gabi sa amin. Makita nyo na lang yan pag may Bicolana Espanyola na nag-LS. Starting next week guys, regular na yung TTH na LS ko. Then MWH si Gloyd Sandalwood Care or Boss Gloyd Channel ang may LS guys, ang aking VIP member. Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga pumunta. Hindi ko na maisa-isa kasi yung iba wala na. Nagtulog na sila. Giovanni! Oh my God, napagod na ako. Parang namalat yung ano ko. Thank you, bye-bye ka dyan! Ay ko. Diyan lang pala si Giovanni. OMG talaga si Giovanni talaga. Naka-BG. Hindi naman kita makita dito sa participants ko. Ayan talaga naman si Giovanni. Thank you sis Inday ng Davao. Thank you so much. Ayan, yung bagong member ko, si Joyce Craft and DIY. So, ayan, nabubulo na. Any Queen Blacks, Giovanni, thank you. Ayan, Skyalay Snow, ayan, thank you so much. Salamat, GP Costales Official. Thank you, amigo ha. Salamat sa mga nandito. Boss Glory's Channel, thank you. Michelle, Sis Victoria, marami pang iba, hindi ko na maalala yung iba. Si Risa Diary, si Meiji. Ayan, Twinnie, My Loves, Zielinski. Ayan, thank you guys ha, salamat. Thank you. Bye-bye guys. Salamat ha sa support and see you next time. See you sa LS ko sa Sabado and Domingo, Saturday and Sunday. Thank you so much guys. Salamat. Bye-bye. Ingat. Thank you Giovanni sa pa-BG. Thank you so much guys. Bye-bye. Bye. God bless. Ingat kayo. Ingat kayo guys, yung lalo na yung mga nasa Pilipinas. Ingat kayong lahat. Love you guys. Thank you so much. Skyalay Snow, Danda, pasok please. Ayan, magbakas ka lang gwapa, babalikan ka niyan ha. Thank you. Skyalay Snow ha. Thank you so much ha. Thank you. Salamat. Balik-balik ka na lang gwapa ha, para ma-help kita. Ayan. Thank you. Ingat kayong lahat. Thank you so much. Bye-bye.